yan 'no po isang mapagpalang araw po sa atin lahat Blessed day yan sa Luzon, Visayas at Mindanao ganoon din po sa ating mga uh, mga kapwa OFW na kung saan na uh, uh, kayo po ay uh, naryano no, sa iba't ibang panig ng uh, o panig ng mundo sa mapagpalang araw po ngayon po ay April April 6 no April 6 uh, 2024 uh, at araw po ng Sabado ngayon ay araw ng Sabado. Tayo po ay magsisimula na at tayo po ay nagsisimula mula sa salita ng Diyos na matatagpuan po natin sa Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 12. Sabi dito, two are better than one because they have a good reward for their toil. For if, for if they fall, one will lift up the other. But who to one who is alone and falls and thou does not have another to help again if two lie together They keep warm but how can one keep warm alone Sa Tagalog po sabi rito ang dalawa ay mabuti kaysa isa mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila kapag nabual ang isa may tatayo siya ng kanyang kasama kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabual Kung malamig ang panahon maaari silang magtabi sa higaan upang parehong mainitan Ngunit saan siya kukuha ng init kung nag-iisa siya kung ang nag-iisa ay maaari magtagumpay laban sa isa lalo na ang dalawa. Ang lubid na may tatlong pilipit na hibla ay hindi agad malalagot. So ma ma nakita natin dito na sa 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 madaling sali salita na walang taong mabubuhay sa sarili niya lang. So kailangan ng kasama. Uh, kung gusto po natin magtagumpay, kailangan natin ng uh, ng kasama na kung ikaw ay nang hina may magpapalakas po sa iyo. So ganyan lang naman po no. Sabi nga uh, uh, mas matibay no yung marami kaysa doon sa kakaunti. Kaya tayo po dito as a community, tayo po yung nagiging matatag dahil tayo po ay nagtutulungan. No, nagiging matatag tayo dahil tayo po ay na uh, uh, tayo po ay nagiging uh, uh, masigasig, nagiging malakas no dahil may mga tao na nakikitaan natin na nagmomotivate sa atin para tayo po ay magpatuloy. So, ayan po yung nagagawa po nung pagsama-sama at tulong-tulong. Kaya nga po, even uh, Bible, sinasabi po yan na uh, yung sa Hebrew 10, no? Hebrew 10, 25, na kung saan wag kakaligtaan yung linggu, uh, lingguhang pagtitipon, na kung saan nagbibigay ng, uh, nag, uh, nagpapalakasan sa isa't isa. Okay? So, ngayon po, ay tutungo na po tayo sa ating proper presentation. So, dito pa rin po tayo. You want to be successful here in sitaw dropshipping? Set achievable goals. So, ngayon po, no, uh, hindi ko pala na bago. April 6, 2024, yung uh, uh, araw na ito. So, ito po yung ating pag-aaralan. So, nandito pa tayo dahil meron pa po tayong labing uh, walo. O ano-ano pala? uh, na labing anim na lang na example kung paano ba natin ma uh, uh, paano ba tayo magse-set ng goal. So, ang tanong what does achievable goal uh, achievable achievable mean in goals, no? Una, achievable, attainable and not impossible to achieve, no? Pangalawa, realistic, within reach, realistic and relevant to your life purpose, then timely with a clearly defined timeline including a starting date and target date. So, dito po sinasabi rito na uh, kung ikaw po ay magse-set ng goals o yung uh, purpose mo o layunin mo, kung gusto mo ano ba yung ano ba yung purpose mo? No, ano yung layunin mo? So kailangan ay uh, yung magiging uh, yung magiging uh, layunin mo ay yung makakaya mo, yung attainable, not hindi im, hindi imposible na maabot, di ba? And then syempre yung realistic. No, na kung saan uh, dito po ay ang magagamit mo sa buhay mo, sa pamumuhay mo, and siyempre kailangan din diyan ng planning, no? Kailan ka magsisimula? Ano yung target date mo? ah uh, uh, kailan mo gagawin? So dapat uh, nakaset po 'yan para ma-achieve po natin yung mga layunin natin sa buhay o yung sa ating mga pagninegosyo. So 20 achievable goals to set your personal development. Dalawang po po nung uh, alimbawa po natin no na achievable goal para Uh, magkaroon ka, uh, ma-set mo, no, yung personal development mo. Unang-una din, uh, sinasabi rito, setting goals can be good way to help yourself grow and develop both personally and within your career. When you set life goals for yourself, your ultimate approaching success with an open mind and making progress towards your professional goals. Consider setting short-term goals to start with and you may use these goals to help you achieve larger, uh, larger long-term goals. So, yan po no. Dito po sa mga sa pag-aaralan po natin na uh, 20 achievable goals to set for your personal development. Makikita po nating dito yung kahalagan ng goal setting. No, kailangan magkaroon ka ng uh, uh, goal sa bawat gagawin mo. Halimbawa, dito kay Sitao, dapat malaman mo ano ba yung purpose ng business mo kay Sitao. Ano ba yung mga dapat mong gawin? Ano bang meron dito sa sitaw? Ano ba yung ano ba kailan ka ba kailan mo ba kailan ka ba magsisimula? Uh, paano mo ba palalakihin yung kapital mo? Paano ba lalaki yung profit mo? At paano mo ba ito may share, -share? o paano ka ba makakatulong? So dapat 'yan uh, step by step, meron kang may goal ka. Hindi basta uh, nandito ka para kumita lang, no? Dapat ma-maisip at malaman po natin, maintindihan po natin lahat ito. So what are personal goal to set for yourself? So, personal goals goal are short or long term goals that can apply to your work, family life, family life, or lifestyle. They mean to motivate you to achieve what you want in life. The importance of setting goals for yourself involves your openness and awareness of trying new things, planning uh, your own success, and taking action to improve an aspect of your life. It can also allow you to accept accountability for what you do. to ultimate growth and development uh, develop in your life career and relationships setting goals allows you to find ways to learn from mistake and make transition using what you what you've learned so ito po no yung uh, what are the personal goals to set for yourself ano ba yung ano ba yung personal goal mo ano ba yung personal mong layunin sa mga bagay-bagay no halimbawa dito sa na no, sinasabi natin ano ba yung balak mo rito? Short term o long term? So, pwede mong gawin siyang short term, pwede mong siyang gawin long term. Pag sinabing short term, uh, Ibig sabihin, hindi ka magtatagal dito. No? Panandalian lang. Kapag kumita ka na, ayaw ka na. Pag sinabi naman long term, ito na, yung magiging, ito na talaga yung magiging buhay mo at dito na yung uh, tatakbo yung negosyo mo. No? Ito na yung magiging negosyo mo. Na kung saan, pwede mo na siyang, uh, sabihin mo na siya, sa so pwede mo siyang, gagawin mo siyang A uh, business para <clears throat> sa pamilya mo o ito na yung magiging lifestyle mo. So, ito na yung uh, dito po no, dito natin makikita na kung saan uh, sa pagseset mo ng goal, it's your decision. Ibig sabihin, nandito ka kay Sitaw, although may siyempre may nag-invite sa iyo, may nag-motivate sa iyo, may nag-encourage sa iyo para nag-join, pero decision mo pa rin 'yon. Walang ibang nagdesisyon dito kundi ikaw. Kaya kung halimbawa may mga mali o may mga mali na ginawa ka, dapat accountable ka ron. Hindi tayo dapat naninisi. No? Halimbawa sa mga strategy na ginagawa o sa mga natututunan po natin dito. Pag ikaw ay gumawa ng sarili mong strategy, accountable ka dyan. No? Hindi mo pwede sisinyo. kasi sabi sa akin nito, ito gawin ko, sabi kasi nito, ganito. Hindi po. Once na ikaw nagdesisyon yan, ikaw gumawa yan, accountable ka na dyan hindi hindi mo ipapasa yung accountability niyan sa iba. So dapat marunong tayong tumanggap. At once na nagkamali ka, tanggapin mo yung pagkakamali na yun at sikapin mo na mabago. Dahil wala naman pong tao na hindi nagkakamali. So lahat po tayo ay nagkakamali. Pero tandaan po ninyo, huwag kang matakot magkamali. Dahil sa pagkakamali na yan, diyan ka matututo. Dahil sa pagkakamali na yan, yan yung magtutulak sa'yo para maging successful ka. No, yung failure na 'yan, 'yan yung gagamitin na, gagamitin mo para ma-motivate ka makapunta doon sa goal mo o doon sa pagiging success mo. Yung sa success mo, 'di ba? So 'yan po yung dapat po natin laging iisipin. So here are the 20 examples of personal goals you can use as inspiration for setting your own goal. Ito po yung dalawang po pero na-discuss na natin yung una, improve your growth mindset. So napag-usapan na natin 'yan na kailangan kung gusto mo may mabago sa buhay mo, mabago muna yung uh, mindset mo. Dapat ma maintindihan mo muna yung mga bagay-bagay at tanggapin mo, i-mindset mo na uh, dito kay Sitaw, aasenso ka, i-mindset mo na magkakaroon ka ng kapital, i-mindset mo rito na uh, lalaking kapital mo, lalaking profit mo, may share mo ito. So yun yung i-mindset mo na kung saan itong Sitaw na to ay positive ka at legit no dapat ikaw muna ay makonbinse na ang pinasok mong negosyo ay hindi scam so be more proactive kailangan uh, prepare ka doon sa mga nangyayari kaya uh, dito hindi hindi ka naman uh, hindi para ano no? yung parang be proactive ka nandoon sa parang advance ka lang mag-isip no kaya po tayo nagkakaroon ng strategy ano ba yung ano ba yung goal mo Uh, uh, after five months. No? Kagaya ko sa akin, ginawa ko. No? Ang goal ko is una, dahil 10,000 ako nagsimula, maka, maka 30K ako. Naka 30K ako, nag ako ng 50K. Naka 50K ako, nag ako ng 100K. Nag 100K ako, kung natatandaan niya no? kung yung mga dating umaatin dito pa noon pa, na nag ako ng 100K at nag ako ng Uh, nag-goal na ako ng 500k. Ah, uh, 'di ba? At 'yan pakikita ko sa inyo na yung nagsimula po tayo yung ginol ko na 'yan, naabot ko na ngayon in just 4 months. Okay? So mamaya pakikita ko po sa inyo. Alam po 'yan ng mga dating umaattend na rito kasi nagsimula ako sinabi ko 'yan, 'di ba? Yung goal goal setting ko na mula sa 10k naging 30k, mula sa 30k naging 50k, mula sa 50k naging 100k, mula sa 100K, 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 100k. Yan na. Pakikita natin mamaya. learn to understand yourself. Yan yung pangatlo. At yung pangapat, be persistent despite of obstacle. So itong dalawang ito, yung pag-aaralan po natin sa uh, oras na ito. So dito muna tayo sa number three. Learn to understand yourself. Sabi rito, learning to understand yourself can allow you to accept your abilities, improve your skills, and ultimately play a role in how you pay uh, pace yourself. When working toward your objectives, understanding and knowing what your boundaries are what your strengths are and how you adapt to change can can not only help you uh, help you progress toward your success it can help build confidence in yourself you can also listen active, actively to yourself and aim to strengthen your emotional intelligence so nabanggit na naman dito yung emotional intelligence na kung saan ikaw sinasabi dito learn to understand yourself kung gusto mong maintindihan yung negosyo at kung gusto mong maintindihan yung ibang tao, dapat makilala mo muna sarili mo. Dapat maintindihan mo muna yung sarili mo. Ano ba yung kakayanan mo? Accept mo. Kung mahina ka, accept mo yan. So ano yung dapat mong gawin? Kailangan ma-improve ma, -improve, ma -improve yung sarili mo doon sa gusto mong pangarap. Kung gusto mong umasenso at gusto mong manegosyo, ano yung dapat mong gawin? Kung nga rin, nandito ka sa sales ka, gusto mong, ah, gusto kong ma-experience yung may promote ang sita, gusto kong ma-experience yung ah, ganito. So, ano yung gagawin mo? So, dapat ikaw mismo mag improve Ikaw mismo yung tuturo, imomotivate mo yung sarili mo. Once na sinasabi mo, hindi ko kaya to, dapat papalitan mo yan. Kaya ko to. Pag sinabi mo, pag sinasabi mo na hindi ko magagawa yan, dapat palitan mo. Ang sasabihin mo, magagawa ko to. Pag sinabi mong wala akong kapital, dapat palitan mo yan. Sabihin mo, mayroon akong kapital. Pag wala kang pera, hindi mo sasabihin wala kang pera, sasabihin mo, mayroon akong pera. So, yan yung minomotivate mo sarili. Bakit? Kailangan, mong mangy kailangan mangyari at magawa mo yan para maging successful ka at mamit mo yung goal na gusto mo. Okay? So, ikaw mismo yung magkukonvince sa sarili mo na kung saan para ma-boost yung confident mo na magkakaroon ka ng self-confident na gawin yung isang bagay, hindi dahil uh, alam mo, hindi dahil matalina ka, hindi kaya mo. Diba? So, maraming matatalino, maraming marunong, pero mahihina ang loob. So, kailangan i-boost mo yan at kailangan mo yung tinatawag nating lakas ng loob. So, learn to understand yourself kung gusto mong maging successful. So, ito, ito yung isa sa mga uh, ito yung isa sa mga dapat mong gawin, no? na kung saan para ma-set mo yung achievable goal na gusto mo. Support so, persistent despite of obstacles. Sabi rito, learning to be patient and keep applying strategies to overcome obstacles, may sin doubting when progressing towards your goals, remaining consistent in your action and maintaining your a uh, pers uh, perseverance, no matter what kind of difficulties you come across, may not only help you achieve your goal, but it can help you develop and nurture the growth mindset you might also be trying to develop. Be persistent despite of obstacle. Uh, ibig sabihin nito, no? be persistent. Hindi yung makulit. Eh, no? Ibig sabihin, ituloy-tuloy mo. Ano man yung mangyari, basta sinimulan mo. So lagi natin tinuturo dito, matuto kang maging pasensyoso. Be patient. Sabi nga natin, patience is a virtue. So halimbawa, no, bibigyan ko yung halimbawa dito sa Sitao. Nag-register ka na, pumili ka ng products, at sabi natin after 24 hours o uh, nag-register ka after 24 hours, antay mo ma-approve. So wala pang 24 hours, wala pang 24 hours, sasabihin magme-message ka na, bakit hindi pa ako na-approve? 'Di diba sabi nga 24 hours. Tapos dumating yung 24 hours, di ka pa rin na-approve. So meron ibig sabihin, dapat sa ma, may sarili mo na matuto kang maging pasensyoso. No? At once na, na, na approve ka naman na, so pipili ka ng products. sa sabi natin, after 24 hours maximum may papasok na order sa iyo. So ngayon, may papasok sa 'yong order, wala pang pumapasok 20, uh, magto 24 hours na, nasabi mo, sir, ba't wala pa pumapasok na order? No? Nandun, nandon lagi tayo sa punto na parang lagi nagmamadali. Nandon tayo sa punto na parang ang, ang hina ng pasensya natin. Pero tandaan po natin, dapat ma-develop yung patience sa'yo. Kasi kung hindi ma-develop yung patience sa'yo, hindi mo mapapagtagampayan yung mga obstacle na dadaan sa buhay o mga trials na pwede mong daanan. Na kung saan, ito yung sisira sa mga ito yung sisira para matupad mo yung pangarap mo o para hindi mo maabot yung goal mo yung, yung doubting ibig sabihin niya yung sisira sabi niya overcome obst obstacle may seem doubting when you progressing toward your goal ayan yung sisira o magiging had lang para hindi mo maabot yung uh, uh, purpose mo o yung gusto mong maabot so kailangan manatili ka doon sa pagiging consistent so sabi natin no kung gusto mo maging successful, maging consistent ka, huwag kang ningas kugon. So marami po sa atin na dito po, no, nag-join ka na, nagsisimula ka na, dumaan ka lang sa pagsubok, sinusuko mo na. Nawalan ka lang ng pera, gusto mo nang i-give up yung sitaw at i-withdraw yung pera mo. Nakakita ka lang ng ibang business na akala mo nakikita doon na mas malaki, i-give up mo na kagad. Dapat hindi ganun once na nasimulan mo yung isang bagay, dapat nandun yung goal mo, nantatapusin mo siya. Kaya nga, sinasabi natin, ano ba yung, ano ba yung goal mo rito sa sitaw? Short term ba o long term? Kailangan mag-set ka. Ah, ito pang long term ko to. Kung long term ito, be patient. Huwag kang mainip. Eh, long term, uh, long term po ito, tapos 1,000 ka nagsimula, 5,000 ka nagsimula. Be patient. No? Ako po, nagsimula po ako, sabi ko sa inyo, gusto ko pong ibenta yung akin dalawang lot, uh, dalawang hektarya na lupa o farm ko para maglagay po ako ng pera dito sa sitaw. Kung nga, hindi inalaw ng Panginoon. At nag, meron, at that time, ang pera ko lang is 10,000. Yan yung sobra ko lang. Kasi uh, marami kong gastos and matbaya rin. No, ayun yan yung sobra ko. At yung sobra na yon hindi ako nagdalawang isip na ilagay. Kasi sabi ko, itong 10,000 na to, magiging 1 million to. Yun yung nga mindset ko. I may mean, mindset ko yun. Itong 1,000 na to, hindi magiging 1 million. Itong 10,000 na to, sorry, magiging 1 million to. Nagsimula ako ng 10,000, nag-a-add ako, at unang goal ko, ang set goal, ang sinabi kong i go goal ko is may pa yung processing rate. Evaluation muna. Hindi yung malaking kita. Kaya kung yan yung iniisip mo ngayon na nagsisimula ka dito, malaking kita, malayo ka sa success. Mag-set ka ng goal kailangan ang goal mo, unang goal natin dito, maipasa yung evaluation. So, paano ko may papa yung evaluation sa halagang 10,000 pesos? So, sabi ko, yung una, nakapasa ako. Pero yung pangalawa, dumadami na yung order. Sabi ko, medyo mahirapan. Anong gagawin ko? Nagdagdag ako. So, gumawa ko ng paraan para madagdagan ko yung 10,000 ko. Hanggang sa tuloy-tuloy na yon then nagdagdag, nagdagdag, nagdagdag. Hanggat na-meet ko na yung goal ko. Sabi ko, yung goal ko, dito kailangan makapag 30k ako no para may pasa ko na yung evaluation so nakapag 30k ako 35k hanggang umabot ako ng 50k nag-withdraw ko na yung 35k hanggang sa tinuloy-tuloy ko ayon makikita niyo mamaya kung magkano na yung kinita ko in in just 4 months no then ano yung goal ko sumunod uh, gusto kong ma-share to di ba So natutunan ko na, naaral ko si Sitaw, ang sabi ko, ano yung dapat kong gawin para makatulong sa company at sa mga seller? Ato, oh, nagkaroon tayo ng pre-webinar training. At sa pre-webinar training na to, na-develop yung aking pagiging consistent. At na-develop dito sa akin at mas lalo kong natutunan at naintindihan si Sitaw. Siyempre, inaaral ko eh. No? Then, sineshare ko sa inyo. So, natutunan ko. Anong naging next goal ko? Nagawa ko na na makatulong sa seller at sa company the next goal ko is partnership. So pumasok ko sa partnership, uh, in-invite ako ni Cito ng partnership, uh, affiliates program partnership, ano yung goal ko sa partnership? Yung goal ko sa partnership is mas ma mas makapag-create pa ng maraming seller. At dahil doon, hindi ko inisip yung komisyon, hindi ko inisip yung kumita, kundi ang inisip ko, paano ko matutulungan yung mga kapwa ko OFW at mga kababayan ko sa Pilipinas. Yung mga kapwa ko OFW, paano ko sila matatulungan na makapag for good kami? Siyempre ako muna yung nag-set ng goal. Nang set goal, goal ko, magbabakasyon dapat ako ng December. Sabi ko, bibigyan ko yung sarili ko dito hanggang 3 to 5 months. So ngayon po, 5 months, magpa-5 months na ako ngayong April. At nakapag-decide na ako noong last, last month na ika-cancel ko na yung vacation ko at magpo-for good na ako. Kasi na-meet na ni Sitaw yung sinesweldo ko dito, linalampasan pa niya. So ngayon, ang goal ko is i-share ito, i-motivate yung mga kapwa ko o FW na magbigay din kayo ng ganun. 3 to 5 months or 6 months. Then, nag-set ka ng goal na kapag inabot na, no, na kumikita na ako ng ganito, ito na yung gagawin ko. Dapat may goal ka doon. no Hindi yung, ay hindi, tapusin ko muna yung 1 year, tapusin ko muna. Then, mag-set ka ng goal. Kailangan meron ka na hindi yung test the water lang. hindi talagang set ka ng goal na itong buwan na to o after uh, itong six months na to, ganito dapat na yung kinikita ko. Dapat ganon Ikaw yung nagmamotivate sa sarili mo. At syempre, naabot na natin yan. Kaya tayo nag-decide na for good na. Bakit? Kasi na-meet ko na yung goal ko na sinabi ko na bago ko mag-three uh, uh, to five o oh, six months, ay eh, ko dapat kumikita na ako ng 500,000 dito sa Sitaw. 'Di ba? Dapat naabot ko na 'yung 500k na 'yon. So nga mamaya papatunayan natin na kung saan 'yung kah kahalagahan ng goal setting. Kung bakit ito itinuturo ko sa inyo, hindi lang dahil uh, na, natutunan ko 'to na naaral ko 'to, kundi dahil naranasan ko. At kung naranasan ko, pwede mo ring maranasan kung gagawin mo. Di ba? Kaya kung tayo po ay naririto, nakikinig, dapat empty your bottle, empty your cups. Makikinig ka na kung saan uh, mo yung sarili mo na walang alam. Zero knowledge para pumasok sa'yo. May mga tinuturo tayong mga strategy rito, pero nasa sa'yo kung susundin mo karamihan na sumunod sa strategy na ginagawa natin. Yan, saksi sila dyan. Hindi, na, hindi tayo nang rito. Saksi sila dyan kung paano, paano sila nagtagumpay doon sa strategy na ginawa natin. At doon sa mga hindi sumunod, ikumpara nyo. Sa mga hindi sumunod sa strategy at saka doon sa sumunod sa strategy, ano yung, ano yung kaibahan? Kumita sila pero mabagal. Pero yung mga sumunod, kumita pero mabilis. Bakit? Sumunod sila at ginawa nila ng parahan. So ganyan po no, yung pagseset ng goal. Kaya mahalaga po yung goal setting. Kung wala ka ngayon, dapat pagkatapos nito na marinig mo, simulan mo na. at ilagay -il mo na sa notebook mo yung goal mo. Ano ba yung goal mo? Nagsisimula ka sa sitaw, ano yung goal mo? Dapat mangyari yan. Dapat magawa mo yan. At imotivate mo sarili mo na magagawa mo yan. Hindi reason dito na malayo ko maabot yung 1 million kasi 1,000 lang ako nagsimula. No. Tandaan mo, kung nagsimula ka dito ng 1,000, 3,000, 2,000, kaya mong paabotin yan yan ng 1 million. E paano mangyayari yon? Mindset. I-mindset mo. ba? Diba? Yan yung tinuturo natin nung una pa. Kailangan ilagay mo sa isip mo na kaya mong kumita ng isang milyon dito kay Sitaw. Ako, naka-mindset sa akin yan. Sabi ko, kaya kong kumita ng isang milyon isang buwan dito kay Sitaw. At darating yung time, kaya kong kumita ng dalawang milyon isang buwan dito kay Sitaw. At darating yung time, kaya kong kumita na ng isang milyon sa loob lamang ng 20 days. Kay Sitaw. Diba? So yan yung goal. Yan natin sineset. Kaya sabi ko nga sa inyo, lolobin ng Panginoon na magkakasama pa tayo that time makikita nyo yung sinasabi ko na goal setting na yan. Okay? Ngayon, nandito na po tayo. So, yan po sa ating mga baguhan. No? Bagong umatin dito. Newbie ka man o ikaw man po ay uh, hindi pa nakaka-register o kare-register mo pa lang. Pakinggan mo mabuti ito. Kung hindi ka pa nakare-register, uh, salamat sa Diyos dahil nandyan ka, mapapakinggan mo bago ka magsimula. So, intindihin mo muna yung business na ito bago mo simulan. At once na naintindihan mo, magsimula ka agad. So, ngayon, nandito po tayo, Sitaw Philippines. Ito po yung ating company. No? Matatagpuan po siya sa 12th floor, ko Building, 39th Street, Corner, 11th Avenue, BGC, Taguig, Manila. Ito po yung ating company profile. So dapat maintindihan po natin muna rito, ano bang meron sa company. About the company, Sitaw is the leading online cross-border e-commerce platform that provides seamless and secure online shopping experience to customers worldwide, founded in 2020. Sitaw Philippines, also known as New Sitaw Corporation, was established on October 4, 2022, The company is committed to delivering the highest level of customer satisfaction by offering a wide range of quality products at competitive prices. With a team and dedicated professional and robust technology, platform Sitaw Philippines is poised to revolutionize the e-commerce landscape in the Philippines and beyond. Kumakita so po natin pa Sitaw founded in 2020 during pandemic. So ngayon 2024 na siya, 2024 na po tayo uh, magpo-for years na po si Sitaw. At dito po sa Pilipinas Uh, sitaw po established noong October 4, so 2022. So 2024 na tayo dito, magwa 1 na po uh, mag two years na po si Sitaw sa Pilipinas. At siyempre, habang uh, lumalaki at lumalago ang Sitaw, nakita po natin na kung saan dumadami rin po yung ating mga staff, yung ating mga consultants, yung mga produkto po natin, yung website po natin, nakikita natin yung pagbabago. So dito ma kunan natin yung innovation mula doon nag-start sa noong 2022 October o 2023 at ngayong 2024. So dito natin mapapatunayan na kung saan lumalago si Sitaw. At dati si Sitaw ay wala po sa uh, top 10 no ng uh, e-commerce uh, in the Philippines. Ngayon po na pumasok siya sa top 10, una naging top 8 siya, then sumunod po naging top 5 na po siya. Okay. So ngayon po, pag tiningnan nyo po si Sitaw po, ay, siya na po ay uh, top 5 ng e-commerce ngayon 2024 in the Philippines, dito sa Pilipinas, ah dyan sa Pilipinas po. So what is Sitaw? Ano nga ba si Sitaw? So dapat maintindihan natin na kung saan, Sitaw is a e-commerce platform na may concept po siya na dropshipping. So Sitaw is an e-commerce platform that allows user to buy and sell products. It is a dropshipping platform, which means... The sellers do not need to carry inventory when a seller makes a sale. Sita will ship the product directly to the customer from the supplier. So dito po, uh, sa, sa, dito po sa Sita, wala po siyang pinagkaiba sa Shopee, Temu, Alibaba, Lazada. No? Shop, sila po ay shopping online, online shopping. Ngayon po, meron po silang concept na dropshipping. So sa kanilang concept na dropshipping, may iba't iba silang sistema. Pag sinabi natin e-commerce, dito pwede kang bumili, pwede kang magbenta. Ito yung pinadali na pinadaling uh, pinadali na negosyo na kung saan pwede kang umangkat ng mga produkto sa iba't ibang lugar na hindi mo na kailangan lumayo o lumabas pa ng bansa. Gamit lamang yung online system, gamit lamang yung internet at yung bagong technology, pwede mo na 'tong magawa, no? Even sa sarili mo, even sa gobyerno, No, sabi nga rito, e-commerce is the buying and selling of goods and services online. It involves uses the internet and digital technologies to conduct transaction between businesses, individuals, and or governments. E-commerce has revolutionized the way people shop, do business making in more convenient and accessible to wider audience. Pinalawak nito at pinabilis yung pag aangkat po natin ng mga produkto. So, pwede kang, pwede kang magbenta, pwede kang mag uh, pwede kang uh, bumili, no? Pag ikaw naman ay nagbenta, no? As a seller, malawak yung iyong uh, market. Hindi lang ito nationwide, kundi worldwide. As a seller po ni Sitaw, hindi po ito pang Pilipinas na, kundi pang buong mundo. Kaya nga mapapansin po natin na yung mga buyer natin, mga bumibili dito, hindi lang Southeast Asia. So even in Europe, US, sa iba't ibang lugar pa, ay pwede po silang bumili. Kaya ganyan po dumadala yung ating mga orders. So what is drop shipping? drop Dropshipping the seller doesn't have to hold inventory or worry about managing a warehouse instead they rely on the third party supplier to pull, fulfill the orders directly to the customer. This allows the seller to focus on marketing, customer service and growing their business without the added cost and time associated with managing inventory and shipping logistics. So, sa dropshipping kay Sitaw, hindi mo na aalalahanin yung produkto. Hindi mo kailangan maglabas dito ng malaking kapital para magsimula lang. Kaya doon sa mga nagsasabi, sir, iipon muna ako. No, ipunin ko muna yung kapital ko. No, dito po pwede kang magsimula, walang minimum, walang maximum kapital. Kung ako sa magsimula ka na doon sa halaga na meron ka at kung may magkakaroon ka, dagdag ka lang ng dagdag. Ang mahalaga po, nasimulan mo na. Dapat yung po, no? Yung po muna yung dapat mong i-goal. yung pinag-usapan natin kanina. Ngayon, nakaregister ka na. Nag-register ka na, ano yung goal mo? Siyempre, mag-goal ko, mis magsimula. So, paano ka magsisimula? Siyempre, kailangan ko ng kapital. Paano ka magkakaroon ng kapital? ba diba? Ngayon, kung halimbawa hindi ka pa nakare-register, nandito ka para mag-observe o makinig, Pagkatapos nito, ano na yung susunod mong gagawin? So dapat meron kakagan na ganun. So take action. Hindi hindi ma, hindi matagal, mabilis ang action. Bakit kasi sayang yung oras, sayang yung panahon. 'Di ba? So sabi natin dito na kung saan walang minimum, walang maximum na capital po dito sa sitaw. Hindi mo kailangan bumili upfront ng produkto, hindi mo kailangan magkaroon ng sarili mong warehouse, hindi mo kailangan mag-inventory, no hindi mo rin kailangan dito magkaroon ng sariling uh, uh, sariling tindahan kundi dito sagot na po ni Sitaw yan magre-register ka lang pipili ka ng product uh, mag, uh, mag uh, magka, magkakaroon ka lang ng kapital na kung saan sa bawat order ng customer ipipick up mo tutulungan mo si Sitaw para may process yung mga order ng customer para may deliver sa kanila So, bakit mo kailangan abonohan? So, inaabonohan mo yan dahil unang-una wala kang product. Pinahiram ka ni Sitaw si ng i-display mo. Once na may kaso, ah, may bumili sa'yo. So, ngayon, bumili sa'yo, nagbayad si customer, eh, bayad na pala eh. Bakit kailangan ko abonohan? Kailangan mo abonohan kasi yung, yung pera ni customer, hindi ka agad yan mapupunta sa Sitaw. I-hold mo na yan. Bakit i-hold? Kasi security and safety yon ng customer. Na kailangan maibago, bago, bago uh, uh, bago yan maibigay sa iyo ay ma mai-deliver muna sa customer. So ano yung gagawin mo as a seller? So yung papasok mo yung capital natin. Na kung saan kung ano yung binili ng customer, kailangan i-process. Mo. paano mo gagawin i-proseso? Aabunohan mo yan. Halimbawa, binili yan ni customer halagang 214. Ikaw naman bibili ka sa direkta sa suppliers, factorin natin sa pamamagitan ni Sitaw. From your wallet balance to freezing money. Once na na-pick up mo na yan, na-confirm na yan, lalabas po doon, uh, papasok yan sa freezing money, yung 200 na inabaw na mo, pagdating sa freezing money, 240 na. Kasi meron kang 7% na markup. Nag-markup ka na ng 7%, yun na yung kita mo. Then mayroon siyang time frame na 10 to 15 days delivery. Then 3 days after sale. Ayun yung confirmation. So once na nangyari na po yun, yung pera mo from freezing money to wallet balance, So, a capital mo tsaka profit mo, kasama na doon. So ganyan po tumatakbo 'yung negosyo. Kaya si Sitaw po, hindi po siya investment company dahil wala kang i-invest dito. Wala kang ibibigay kay Sitaw. Ikaw 'yung magpa process ng order ng customer. Okay po? Kaya hindi po siya investment. So how does e-commerce dropshipping work in Sitaw? So ito nabanggit na natin kanina, in dropshipping, the seller does not have to hold inventory or worry about managing a warehouse. Instead, they rely on third-party supplier to fulfill the orders directly to the customer. This allows the seller to focus on marketing cost, customer service and growing their business without the added cost and the time associated with managing inventory and shipping logistics. Sisitaw na po ang bahala ng lahat ng yan. Dito po, hindi mo na kailangan mag-market. Hindi ito kagaya ng ibang mga shopping uh, ng ibang drop shipping, na ikaw pa yung magma-market. Kailangan mo pang mag-boost, no? Magkaroon ka pa ng ads para lang para lang may bumili. So dito po hindi, si Sitaw na po ang bahala doon sa marketing niyan. Ang gagawin mo lang as a seller, ikaw yung magpo ng mga orders ng customer para maide-deliver sa kanila. Ngayon pag-aaralan naman po natin is yung layers of sitaw. Ano ba yung ano ba yung ano bang meron kay sitaw? No, ano ba 'yung mga dapat nating maintindihan na kahalagahan bakit Sisitaw 'yung bakit Sisitaw 'yung pipiliin ko kaysa sa ibang mga dropshipping company. Una, kaya Sisitaw ang pipiliin ko. No, Sitaw Core Products and Stores. Ito po no. Sitaw provides comprehensive set of tools and resources to help business owners build and run their online store effectively. These include templates for the store design, access to uh, powerful sports product warehouse, payment processing tools, and various marketing tools to promote their business and attract customers. By providing all these essential foundations, CITO aims to simplify the process of running an online business and enable business owners to focus on their core competencies and grow their business. So dito po makita po natin, CITO na po nagpo-provides ng mga tools yung mga gagamitin mo, ng mga uh, resources para matulungan yung negosyo mo. No, ikaw siya na po yung uh, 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 siya na po bahala doon sa store mo. No, maglalagay ka lang ng pangalan mo, siya na mag uh, gagawa ng store mo, siya na magde-design niyan, siya na siya na magpo ng product niyan, no? Pati yung processing uh, para processing tools niya, yung payment niya, paano ba babayaran to ng customer? May reklamo yung customer, ano ba yung gagawin? So lahat yan, si Tau na po yung magpo-provide. And si Tau additional free services, kasama dito, si Tau provides free advertising and online traffic to help each store achieve sale, which is a significant advantage for independent business owners who may struggle to attract customers on their own. By choosing si Tau's platform services, this business owner can gain greater visibility and generate more revenue. Ito yung kagandahan po dito kay si Tau. No? hindi ka marunong magbenta. Han ako ayoko niyan, hindi ako marunong magbenta, hindi ako kilala, hindi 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 ako kilala, wala akong ganito, wala akong ganyan, ba? Diba? So hindi mo na po problemahin 'yan dito kay Sitaw. Dahil dito kay Sitaw, hindi ka magbebenta. Seller ka, pero hindi ikaw yung magma-market. Si Sitaw na rin gagawa niyan. Seller ka, ang gagawin mo lang talaga is iproseso o ipick yung mga orders ng customer. Tutulungan mo lang si Sitaw diyan. No? aabonohan mo lang yan at pwede ka nang kumita. So, yan ang gagawin mo rito. Hindi mo kailangan i-market, hindi mo kailangan mag-live selling. Ito na nga lagang ang gagawa ng lahat ng yan. So, pangatlo, jointly operated by trusted partners. Si Tau select partners for suppliers, warehouse, logistics, and payment providers to help business owners by providing them with the uh, uh, cost-effective and secure solution by sourcing products directly from the factories and using cheap and safe logistic methods, CITAO can offer affordable prices and fast delivery to customers and by partnering with trusted payment providers. CITAO ensure payment security for buyers and sellers. All of these services help business owners focus on running their stores and selling their products without worrying about logistics and payment issue. So dito po makikita po natin na kasi sitaw po, no, hindi mo na kailangan dito humanap pa ng mga supplier. Hindi mo na kailangan dito ng warehouse. Hindi mo na kailangan dito ng logistic. Lahat yan, sagot na po sitaw. So yan po yung kagandahan na kung saan si sitaw po ay meron po siyang mga talagang select uh, select partners for suppliers. No, yung mga manufacturers, mga Uh, logistics no meron din po siya yung warehouse no makikita natin sa Bulihan Plaza del Bulacan so ito po yung mga pinoprovide provide nam even yung payment hindi mo na yan a aalalahanin so makita po natin yung payment method po natin ngayon as a seller no dumadami na po although syempre kababago lang kaya kaka kakaayos kaka-upgrade lang nila kaya medyo nakakaranas pa tayo ng mga technical technical difficulties, technical issues, natural lang po 'yan. No, pero later on magiging maayos din po 'yan lahat. So 'yan po 'yung sinasabi natin kanina, 'yung pinag-aaralan natin na maging pasyensyoso tayo. Be patient sa lahat ng nangyayari. Huwag kayong masyadong nagmamadali. Yung konting bagay lang, mainit na ulo. Hindi ako makapag-recharge, sir, kaya ang dami ko ng orders. Cool ka lang. Enjoy ka lang. Walang problema yan. Magiging maayos din yan. Di ba? Ba't mo i-stress yung sarili mo? Kung ano lang yung meron lang muna ito. O may paraan, may iba pang paraan. O gawin natin. Ganun lang. ba diba? Kailangan dito matuto kang maging pasensyoso sa lahat ng bagay. No? Kaya dito po sa business natin, tinuturuan tayo. Ako, ako hindi po ako pasensyosong tao. Pero dahil dito sa business na to tinuruan po ako. No? Sa mga karanasan ko sa pagbibisnes, tinuruan ako maging pasensyoso. No? Sa mga kausap mong tao, sa mga sa mga ginagawa mo, no, sa mga nangyayari. kulang. Di ba? So dapat maisip po natin, turuan po natin mismo yung sarili natin. Tulungan natin yung sarili natin na maging maayos po tayo rito. At ito po, no, ito yung company warehouse ni Sitaw na matatagpuan sa Bulihan, Plare del Bulacan. Kaya sa mga taga Bulacan dyan, pwede yung pasyalan. Siyempre, kailangan mag-set muna tayo ng appointment para na sa ganun, uh, makapasok kayo at may mag-guide -may mag sa inyo dyan sa ating warehouse. Ito yung naman yung ating mga logistic partners. partner no, SITAO, Philippine Operations Center, then JNT, at syempre yung WMS Strategic Ecological Partner. So yan po yung mga logistic natin. At marami pa, no? ito pa yung iba pang mga logistic cooperative partners natin. So sa payment naman, yan po may Visa, JCP, Peso, no? Mastercard, ito YT, YTOK, no go pay gcash bdo 2 go travel JT express plus express at marami pang iba no hindi lang bdo ang bangko natin dito so dito po sa withdrawal po natin any bank ng Pilipinas na gumagana pwede mong pwede mong gamitin so ganun din naman sa ating recharge no may recharge tayo sa bangko no yung gcash natin no Nandiyan may pay tayo yung peso antayin lang po natin uh, yung pay calls, no, pwede po natin yung gamitin, QR code. Sa banko naman, uh, inaayos lang po yan yung BD o BPI, antayin lang po natin, babalik po yan. Uh, sa ngayon po, nandiyan, mayroon tayong uh, Union Bank, no, CoinPS, uh, RCBC, so pwede po natin gamitin yan. Okay? Then, pangapat po natin, professional team to support your operation. Dito po, no, na kung saan, sa mga, dito po sa kasitaw, No, Sitaw has its own customer service team trained to handle all kinds of after sales services to ensure customer satisfaction. This includes addressing any issues with product quality, shipping, and returns. By having a dedicated team to handle this task, business owners can focus on other aspects of their business and not have worry about customer service. Kaya dyan sa mga, mga nagtatanong, eh paano sir, kung yung diniliber, ay may problema. Paano kung dineliver butas? Paano kung dineliver ganito? So muli po, hindi na natin trabaho yan. Dito as a seller, lahat yan kay sitaw na. Ang trabaho mo rito, ipick lang yung orders ng customer. Kaya hindi mo na dapat alamin kung yung address ng customer, yung telepono ng customer, paano kung magreklamo, paano kung ibalik. Hindi mo na problema yan. Problema na yan ni sitaw. Kaya wag mo nang problemahin yung problema na hindi na sa'yo. Ang problemahin mo na lang is yung pagiging seller mo. Ano ba yung dapat mong gawin? So babalik ulit tayo doon sa ating goal. Ano ba yung goal mo sa pagiging seller ni Sitaw? 'Di ba? So ano ba yung purpose mo? So dapat naintindihan mo muna yung purpose mo as a seller. Kasi kung hindi mo alam yung purpose mo as a seller, hindi ka magiging successful dito at mahihirapan kang abutin yung goal na gusto mo. Okay? sempre dito, no, kay Sitaw, meron tayong professional team to support your operations. Nandiyan yung mga ating mga account specialist. Andito kami na inyong mga dedicated customer service. Yung account specialist po, sila po ay mga empleyado ng company. At ang mga dedicated customer service naman po, tulad namin, kami naman po ay seller na na-invite ni Sitaw as a partner. So, nandun po kami sa partner, uh, partner programs, no? partner associate kung tawagin. So kaya po uh, kami rin po ay tumatayo na parang account specialist. Pag may mga concern kayo, any uh, any concern and question, pwede namin sagutin 'yan. Pero siyempre, doon sa mga gumamit ng aming referral code kasi doon lalabas 'yan eh. Kasi bawat isa sa atin meron tayong kanya-kanya account specialist. Depende 'yan sa ginamit mong referral code. Kaya mahalaga po yung referral code, no? Pero dito sa atin dahil umaattend ka rito sa webinar training na to, No, kahit hindi ikaw yung affiliates ko, pwede kang magtanong sa akin at sasagutin ko yan. So marami na rin po tayo, alam nila yan, yun Nandiyan sila na hindi naman ako yung kanilang appeal, hindi ah, naman ako yung kanilang hindi ah, naman nila ginamit yung aking referral code, hindi ko naman sila affiliates, pero tinutulungan pa rin natin sila. Bakit? So ginagawa yan ni Coach Jimro hindi para pagurin yung sarili niya, hindi para magpasikat, kundi para tulungan ang ang mga seller hangga't sa makakaya natin. Bakit po natin ginagawa? Kasi naniniwala po ako, tagumpay ng seller, tagumpay ni sitaw, tagumpay ni sitaw, tagumpay nating lahat. So hindi natin kailangan magyabangan, hindi natin kailangan magpataasan ng ng uh, ng ihe o hindi natin kailangan uh, uh, magpagalingan. Bilang mga Pilipino, alisin na po natin yung crab mentality. Matuwa tayo sa success ng iba alisin na natin. Ay, wag na yan. Kikita siya sa akin. Hindi na ako. Alisin na po natin ganun. Eh ano, kung kumita siya sa'yo, hindi naman, hindi, hindi naman yan sa'yo kinukuha. Yung commission naman, kay Sitaw naman kinukuha yan. Eh paano kung deserving naman siya? ba diba? So wag natin ipagdamot yung ganun kasi darating ka rin dyan. Kung asabi ako kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, yun din yung mangyayari sa'yo. Kaya kung gusto mo na umasenso ka, tulungan mo yung kapwa mo para dumating yung time, tutulungan ka rin yan yun natandaan niyo kanina 'yung binasa natin, 'no? Two is better than one. 'No? Na kung kaya na kung saan kailangan mo may katuwang, para dumating sa panahon na pag ikaw na may nangailangan, na kailangan, ka ring katuwang. Eh paano kung naging makasarili ka? Kung hindi ka natutong hindi mo nat, uh, hindi ka natutong tumulong sa iba. Baka dumating yung time na may kailangan ka, walang tumulong sa iyo. So lagi po nating iisipin, maging selfless tayo. Huwag tayong maging selfish. Na kung saan sarili mo lang yung iniisip mo. Kapakanan mo lang. Gusto mo lang ikaw kumita, gusto mo lang ikaw ganito. Hindi po. Kaya nga po sa totoo lang ano, yung affiliates training, hindi ko na dapat gagawin 'yan. Hindi ko na dapat ginagawa 'yan. Pero bakit natin ginagawa? Pwede naman ako kumita rito eh nang hindi ko gagawin 'yan. Pero bakit natin ginagawa? Kasi gusto ko yung kinikita ko, kitain ng mga kasama ko. Gusto ko yung uh, yung pagtitiwala nila sa akin na ako yung uh, ginamit nila referral code ko. Matumbasan ko sa ganung pamamaraan man lang. 'Di ba? At hindi sila mang at hindi sila ginawa na na ah, deserve ni coach 'yan. Nakikita man ako dito ng malaki o nang deserve deserve ko 'yan kasi bakit? Dahil ginagawa ko yung part ko bilang bilang partnership, bilang uh, bilang leader uh, dito sa sitaw at hindi ko hindi ko si, uh, sinasayang yung bawat oras na makiba, makapagbigay ng impormasyon doon sa mga tao na nangangailangan dito sa atin. So alam naman niya yan, hindi na ako pwede, hindi ko na kailangan pang ipagmalaki hindi ko na kailangan pang isa-isahin yan. So kayong lahat na narito, alam niyo po yan kung paano, paano po natin, paano tayo nag a no sa isa't isa. Okay? Ayan. Ayan po ah. Lumundag tayo. Yan. Ngayon po, pupunta na po tayo dito. Advantages of sitaw. Ano ba yung advantages ng sitaw? So sabi natin mayroon disadvantage at advantage. So ano yung advantages ng sitaw? Sa ibang mga mga uh, drop online. Advantages of sitaw, unang-una, less investment. So, so since there is no need to purchase inventory upfront, Sitaw requires much less initial investment compared to traditional retail model where you have to buy products in bulk and store them somewhere until they're sold. So dito po kay Sitaw, hindi mo kailangan maglabas ng kapital na malaki. Kaya nga dito walang minimum, walang maximum kapital. No? Kaya po ako, hindi po ako uh, nagsasabi na kagaya ng iba na sinasabi nila, nako, 10,000, depende yan. 5,000, di pwede yan. Dapat dito may 50,000 ka, may 100,000 ka. Hindi po. Hindi po totoo yun. Pwede ka dito magsimula in small amount. Pwede ka magsimula ng 500 pesos eh. Ay nga yung minimum eh. 1,000, pwede ka magsimula. Hindi kasi alam mo, pwede ba magsimula? Pwede ka magsimula. Pero syempre, aaralin mo kasi hindi pwedeng 500 lang yung puhunan mo, 1,000 lang puhunan mo hanggang sa matapos na. Hindi po yun. Dapat meron kang gagawin gagawin mo siyang parang alkansya, mag-iipon ka. No? 3, 500 muna, 1,000, tapos 2,000, 3,000, di ba? So, ganyan po yung gagawin natin na hanggang maipon mo. Sa ngayon, hindi ka makakapasa ng evaluation sa halagang 5,000, sa 10,000, o maaaring 20,000 kasi depende sa pasok ng orders. No? Hindi natin mapipredik na ah, ito, konti lang papasok sa akin, hindi. So, meron time na bulk na pumapasok sa'yo, 100 orders, 50 orders, 60 orders. Kaya hindi natin ma-manage. So, anong gagawin natin? So, tandaan mo lang, mayroon tayong strategy na ginagawa rito sa pagpili ng products. At ganoon din sa pag-pick up ng products. So, mamaya ituturo po natin yan. So, ang pinupunta lang natin dito, yung advantages niya, advantages ni Sitaw dito, ay na kung saan, uh, hindi mo kailangan maglabas ng malaking pera o bumili ng produkto agad. So pangalawa, lorries. Ano yung bakit lorries? Ang sitaw? So may may sa businesses may high risk, may lorries. So sitaw allows you to avoid the risk of investing inventory that may not sell, which can lead to losses, which sitaw, you only purchase the product after the customer has placed an order and made a payment. which reduces the risk of holding ex, uh, excess inventory that may not sell. So dito po lorries siya kasi pag ikaw po may traditional na drop shipping or drop uh, e-commerce na kung saan may mga produkto ka na pwedeng hindi mabili o kaya may damage. lugi mo na yon Pero dito kay Sitaw, hindi mo mararanasan yan. Kaya loris siya. Bakit? Kasi yung mga produkto dito, bago mo siya pick upin, o yung mga order ng customer, bago mo siya pick upin, bayad na yan. Kaya safety ni customer, uh, safety ni seller, na kung saan, aabunohan niya yung customer na hindi siya malulugi kasi bayad na at non-refundable po yan. No, non-refundable. At tayo. Na kung saan, magagamit po So, pwede pong paki-unmute po muna yung ano, ay na-distract. I mean, at yan po sa mga, ano, no, please lang po, paki-ano na lang po yung ano natin, yung mic. Yan. Okay? Yan po yung ating uh, Loris. Advantages of Sitaw, number three, flexible location. So Sitaw does not require physical storage of inventory. You can operate your business from anywhere with an internet connection. You do not have to worry about managing and warehouse or physical store which provide flexibility in terms of location. Ito yung kagandahan po. No? Bakit si Sitaw yung pinili ko kesa sa iba? Dito po kahit nasaan ka, pwede mong gawin. At hindi siya, uh, ganun siya, hindi siya, ano, umbaga hassle-free. No, hassle-free siya yung dropshipping ni Sitaw kahit nasaan ka, nagbabakasyon ka, nagtatrabaho ka, hindi hindi siya kakain ng maraming oras at hindi siya makakaabala sa iyo. No, hindi siya makakaabala sa iyo kahit nagtatrabaho. Kaya doon lang ako nagtataka yung sa iba na sinasabi na hindi daw nila magawa si Sito kasi sobrang busy sila. Wow. 24 hours ang oras. Imposible na hindi mo hindi mo 'yan magawa. Bakit wala ka bang break time? 'Di ba? Kung meron kang kung meron kung nais mong mat, kung gusto mo no na matupad yung pangarap mo at magkaroon ka ng negosyo hindi mo magiging katwiran yung wala kang oras ang habangan ng oras mo sa kakabrowse ng Facebook wala kang kinikita diyan eh di ba o nagbabrowse ka ng Facebook naghahanap ka ng like kumikita ka ba diyan hindi naman eh o eh bakit dito nakikita ka ba hindi mo hindi mo gawin hindi hindi nga kakain ng isang oras dito sa pag-pick ng orders eh. Tapos sasabihin mo wala kang time. Hindi ako naniniwala diyan. Dahil kung wala kang time, malamang wala kang time maligo, wala kang time mag-toothbrush, wala kang time kumain. 'Di ba? Kasi wala kang time eh. Pero dahil nakakakain ka, nakakasipilyo ka, ano man ginagawa, sabihin may oras ka, 24 hours meron ka, imposible wala wala kang time diyan. 'Di ba? Marami ka lang dahilan. Yun lang yun. Di ba? So kaya, kung ikaw ay marami, ikaw yung tao na maraming dahilan, eh wag kang magnegosyo. Di ba? At kung, at, uh, kung ikaw yung tao maraming dahilan, eh wag kang maghangad ng success. Ang dami mong dahilan eh. Kasi ang taong naghahangad ng success, wala yung katwiran. Wala yung dahilan. Kahit mahirap, gagawin niya yan. Di ba? Kasi meron kang goal. Kaya mo magagawa yung isang bagay dahil may purpose ka. Mahirap lang naman yan pag wala kang purpose eh. ba? Diba? Tayo mga OFW, bakit kayo nag abroad Ano yung purpose mo? Ba't ka nagtitiis abroad? 10 years, 20 years, ako 24 years. Ba't ka nagtitiis? Kasi yung purpose ko, mabigyan ng magandang buhay yung pamilya ko. Yun yung purpose ko eh. Yun yung goal ko. Mabigyan sila ng maayos na buhay. Kasi kung wala akong goal, hindi ko magagawa to. So yan yung mga yan yung magiging problema kung bakit ka nahihirapan sa sitaw kasi wala kang goal. Mag-set ka ng goal para ma-enjoy mo siya. Okay? So dito flexible po, no? Nasa kahit nasaan ka, pwede mo siyang gawin, gamit lang yung internet. So pang-apat, low cost. Sitaw eliminates the need for inventory and warehouse management. The initial and ongoing cost of running a dark store are much lower compared to traditional e-commerce models. Dito po low cost, hindi mo kailangan hindi mo kailangan gumastos ng malaki kasi hindi mo kailangan ng warehouse, hindi mo kailangan ng tindahan physically, yung inventory, hindi mo kailangan yan. Hindi ikaw gagawa niyan. Di ba? So pag ikaw po ay gumawa ng sarili mong dropshipping business, no kailangan mo diyan website, produkto, suppliers. Ikaw lahat po ang gagawa po niyan. Pero dito po, magkakaroon ka ng dropshipping business na hindi mo kahit, hindi mo na po problemahin 'yan. 'Di ba? At hindi mo kaya maglabas ng malaking kapital. Dito, pag malaki kapital mo, malaki talaga dapat kikitain mo. Pag malait ang kapital mo, syempre malait yung profit mo. So, ganun lang po siya. Hindi po dito yung wait and earn. na, Hindi rito yung ah, nakita niyo kumita si Coach Jimro ng 250,000 ay parang ganun lang kadali. Hindi po, tirinabaho ko 'yan. No, nag nag nagkapital ako diyan. May ginawa ako diyan. Hindi ako kumita dito na nag nagantay lang na walang ginawa. Hindi po, dahil hindi ko kikitain niya kung nagantay lang ako. Ito yung kagandahan sa business na to. Dahil ginagawa mo siya na ini-enjoy mo na hindi magiging sagabal sa mga ginagawa mo. The number five, easy to use. In sitaw, the seller does not need to deal with physical product which makes store management easier than process of printing, packaging, and shipping. is also taken care of, uh, of by the supplier which reduces the seller's workload and eliminates the needs for experience and expertise of uh, uh, in this those area. Dito po, once na inabunuhan mo yung order ng customer, hindi na ikaw yung magpapackaging yan. Hindi na ikaw yung magpiprint yan. Pag yan ay binayaran mo sa supplier, sila nang bahala dyan. Pag yan ay binayaran mo sa warehouse ni Sitaw, sila nang bahala dyan. Pag yan ay binayaran mo sa manufacturer, sa factories, sa mga factories, sila na bahala dyan mag-deliver. Wala ka nang poproblemahin dyan. Aantayin mo na lang yan. Mag-aantay ka lang ng 10 to 15 days delivery and 3 days after sale, babalik na sa'yo yung pera mo. Ganyan lang po yung kitaan dito. Then number six, easy to expand business with Sitaw. You can easily add new products to your online store without having to purchase them upfront. This allows you to test new products and find out which ones are popular without risk of being stuck with unsold inventory. Dito kay Sitaw, anytime pwede ka magpalit ng produkto. No? Pipili ka lang doon sa product warehouse. Kung gusto mong palitan yung damit na ano mo, papalitan mo, pwede mong palitan niya no hindi mo na kailangan ditong bumili pa ay may kailangan ko ng sample bibili mo na ako ng di ba ganoon naman di ba pag sa mga mga physical store o physical drop shipping di ba kailangan mo bibili ka muna ng sample pakikita mo sa kanila kunyari 10 sample yan gagastos ka doon pakikita mo sa kanila o pili na po kayo niyan ano, ano, gusto niya pag pinili nila saka pa lang bibili saka mo pa bibili yun di ba dito kay sitaw hindi mo na kailangan gawin yan Pipili ka na lang doon ng mga produkto sa product warehouse ni Sitaw, diyan sa platform mo at pwede mo na i-display. No? Kung gusto mong bago, meron po. So marami po tayong bagong produkto ni Sitaw, pero siyempre, wala pa sa warehouse 'yan, ini-introduce pa lang nila. So once na 'yan po ay uh, siguro nakilala na at papasok na po 'yan doon sa warehouse po natin. Sa warehouse naman natin, product warehouse natin, ang dami na na meron doon na pagpipilian po tayo. So, siyempre, hindi po tayo nagtatapos doon sa kung saan nakita natin kung paano paano po ni proseso ni Sitaw yung negosyo niya o paano niya ito ginagawa at paano tayo pwedeng kumita. Pero dito tinuturo din, titingnan din natin ngayon, pag-aaralan din natin. Ano bang legalities o legal document meron si Sitaw para mag-operate? Parang sasabihin natin, legal ba si Sitaw? So marami kasi nagsasabi, no, pag pinakinggan mo sila, sinasabi, si Sitaw daw ay Ponzi si scheme. Hindi daw hindi daw legal, hindi daw legit. Eh paano mo mapapatunayan na hindi legit si Sitaw? Doon sa mga nagsasabi na yan, no, sa mga nakikinig dito, pag mayroon kayong nagsabi na yan, ano yung proof nila na hindi legal si Sitaw? So hanapan mo sila ng proof. Pag wala silang maipakita ang proof, ibig sabihin, hearsay, kismis, marites. So dapat hanapan mo sila. Yung nagsasabi na yan, tanong mo, seller ka ba? Pag sinabi niyang hindi ako seller, eh paano mo nalaman na hindi legit si Sitao? Anong proof mo? Pag wala silang naipakita, ba't mo dapat silang paniwalaan? Wala pa silang proof eh. Eh ikaw, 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 coach, may proof ka ba? Paano mo sasabing legal, legal si Sitao? Yes, ito po, may proof ako. Si CTAW po ay legal dahil siya po ay nakaregister sa Security Exchange Commission. Sir, legal bang isang company kapag naka... Yes, of course. Kaya nga yan, kaya nga yan rin-register eh. Para maging legal. O sasabihin, iskam si Sitaw. Sabi, sir, ng mga ano, may narinig ako, attorney pa yung nagsabi, iskam si Sitaw. Sabi ng iba, iskam daw ganito. O, ta o, tanong natin, doon sa nasabi na yan, sino yung nag-proof sa'yo na lumabas kahit isa lang na may lumabas nagsabi na iniskam ako ni Sitaw. Hindi ko nakuha yung pera ko kay Sitaw. Mamaya pakikita ko sa inyo, muli, iiskamin ako ni Sitaw ng 200,000 pesos. Papakita ko sa inyo kung paano ako iniskam ni Sitaw. Yan, BIR Certificate and Registration. So meron po tayo niyan. So nagbabayad ng tax si Sitaw. So legal document, may DTI din. Then, business permit. O, ibig sabihin, legal si Sitaw kasi meron siyang, meron siyang business permit mula sa City of Taguig. Ganun din, barangay business clearance. Dahil di ka naman makakawa ng business permit nang wala kang barangay business clearance. At syempre, advertisement. Million ang binabaya dito. Mga advertisement na yan. Yan, no? Oh, ito, laking TV na to sa Kubaw. Kung hindi legit si Sitaw, gagas, gagasos pa kaya siya? Ikaw, mag-isip po kayo. Hindi ko lang alam, no? Yung mga nagsasalita doon, mga vlogger, tsaka yung ano, hindi ko alam kung nag-iisip din yun, eh. Kasi, kung ikaw yung negosyante, na mangiis, oh, ikaw, ikaw yung scammer, do you think gagawin mo pa to? Di ba? Ito, sa LRT, pag pumunta ka ng LRT, lahat ng station, may, may ano, ito sa sabut natin sa Evergotesco mode pero nalipat na daw hindi na daw ata sa Evergotesco mode. Tapos ito pa. Hay. <laughs> Sino ba 'yung may idea na gusto sarili mo? Why not try na maging seller dito kasi taw. If interested ka, puntahan dito sa dito <laughs> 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 oh, sa. 'Yan po 'no. Yan po yung katunayan na legit si sitaw. Ano pang gusto mong malaman na legit si sitaw? Ako, ay nagsimula po ako bilang seller noong uh, November 2023. November 21, kung di ako nagkakamali. November 21, nagsimula po ako. So pag binilang mo ngayon, December, January, February, March, April, so, four months pa lang ako kasi April pa lang tayo ngayon. Wala pa sa kalahating buwan. So four months pa lang ako bilang seller ni Sitaw. After one month, ako po ay na-invite ni Sitaw as partnership. Sa partnership po, three months pa lang ako sa partnership. No? Sa affiliates po, nagsimula po ako. Yan, four months din po sa affiliates program. At ngayon po, ito na po yung aking, may Sitaw journey. Ito na po yung aking journey dito sa Sitaw. Ano na, bong, ano na ba yung, sir, sa iyong apat na buwan, coach, ano na ba yung naipundar mo? Actually, wala po pa akong naipundar kasi may naipundar na ako. So, ito po kasi, no? Ito yung J2A farm. Ito yung farm ko. Manggahan po yan. So, dyan sa manggahan na yan, meron po akong 2 hectares po yan, 50, 50 na puno na mangga. Kaso yung nabagyo, medyo nabawasan po siya. Ba't ko po pinapakita to? Itong farm na to, ito yung binebenta ko dapat na para ilagay ko ay sitaw. Pero dahil kay Sitaw, hindi ko na po yan na ibenta. Dahil kay Sitaw, hindi ko na po yan uh, binenta. No? Dahil dito, kumikita na po ako. Ba't ko pa siya ibebenta? No? Hindi ko na nagamit din yan. No? Dahil doon sa sinimulan ko, na capital ko 10,000, nagdagdag lang ako na nagdagdag hanggang sa lumaki siya, hanggang sa kumikita na rin ako. At that, syempre, sinubukan natin yung affiliates program at partnership program. Kaya mas la, lalong lumaki pa yung kita natin. Okay? Ito po. Ito sa na po na ito, naipundar ko na po yan. Ay, sorry. Naipundar ko po, po ito. Pero ano yan? Hulugan yan. Hulugan. Sitaw pay monthly amortization. So dito po, si sisitaw na po yung nagbabayad nitong amortization niya monthly. So, yan po, no? Isa sa mga achievement ko na yan. Kasi may naipundar na ako. Ang nangyayari na lang, si Sito na yung nagpapatuloy nito. Ito naman po, yung lupang nakuha ko na nahinto yung pagpapatayo ko. Ng, actually, uh, yung bahay ko napatayo ko na. Tapos ito yung pangalawa sa subdivision na dito dapat kami. Pero hindi siya natuloy pa kasi kinulang ako ng budget. Ang nakakatuwa rito, yung may last payment pa siya. Kaya dito nakalagay dito, si paid the last payment. So, uh, sorry, mali pa yung spell ng payment ko. Uh, ibig sabihin dito, ito yung last payment nito, si Sitaw na yung nagbayad. At yung pagpapatransfer ng uh, yung title niya, sagot na rin ni Sitaw ngayon. at you matatransfer know? uh, ma, -ma, -ma na yung pangal, ng title niya sa pangalan ko dahil sa dahil kay Sitaw. Hilalabos siyempre, sa namin. tulong din. Na, sa tulong ng Diyos, siyempre. At dito po sa journey po natin, sa loob ng ating four months, last March, no, March po, at top 8 po ako, month of March. Yan po. Sa ngayon po kasi, wala pang lumabas dito. Baka next week pa lumabas yung mga picture. Kaya ito na muna yung kinuha ko. Top 3 po, month of April. Ngayon po ito, fresh na fresh. Kanina lang po yan. No? Mula sa top 8, naging top 3 na po tayo rito. So ang dami po natin tinalunan. No? Four months pa lang po ako. Yung iba rito po, halos isang taon na yan. mag isang taon na iba dyan. Mga nauna sa akin. Pero ako, four months pa lang dito kay Sitaw. Pero three months pa lang ako sa partnership. So naging top 3 na tayo. So expect ko, no? Nanarating din tayo sa top 1. Syempre inaanga din natin although kaibigan natin to si Sir Jeff kasi ba province mentor ko yan pero apprentice competition yan so lahat tayo may goal so e, e, ginogol ko rin na maabot yung top 1 pero syempre hindi natin alam yan kung paano kasi medyo malakas yan si Prop no hindi natin basta matitinag yan pero syempre ginogol natin yan at ayos lang yan kay uh, kay Prop masaya nga siya sa nagiging nagiging ano ko no ayun po nakakatuwa kay Prop tsaka kay kay ano kay Sir Baki si Sir Baki yan si si Jeff Russell Praga si Sir Baki yan So nakakatuwa sa kanila na okay lang sa kanila. No, dati si Sir Baki ang number one, si Sir Jeff. O ngayon si Prop na. ba diba? So sabi ko nga, darating yung time, kaming tatlo nandito na. O yan, dumating na. ba diba? Ginol ko lang yan. ba diba? Pinangarap ko lang yan. Kaya ba diba, sabi ko sa inyo, basta... Basta pinapangarap mo, yung iniisip mo na, mangy gagaw na mangyayari, mangyayari yan kasi pinangarap mo, iniisip mo eh. 'Di ba? Alam niyo yan, naririnig niyo po sa akin lagi yan dito. Kaya ngay maririnig niyo sa akin darating yung time magiging number one po ako rito. Magiging top po ako diyan. Antayin niyo po yan. Oh. 'Di ba? So hindi para kalabanin sila prop, ano, Ang mentor natin yan, Rene Respeto. Hindi para ano, kumbaga mino-motivate na natin sarili na kaya natin maabot yan. Okay po? So yan po yung gusto ko, kaya ko sinasabi yan, not to brag. Gusto kong makita nyo kung paano talaga pwedeng asahan si Sitaw. Nasa strategy lang at mindset mo yan kung paano mo siya pinaniniwalaan. Ako po kasi 101%, nung no, nag-join ako rito, 101% ako naniwala kay Sitaw. No doubt. Wala akong duda. Ni katiting. Kaya ako naabot yan. Kaya kung ikaw, nagsisimula ka rito at nagdududa ka, huwag kang mag-expect na maaabot mo to. Pero kung ikaw na simula rito na 101% tulad ni Coach naniniwala ka, maniwala ka, magiging number one ka rin. Okay? Magiging number one ka rin. Hindi mahirap yan. Madali lang yan. Sabi ko nga sa inyo, once na, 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 na hit mo yung isang goal mo, sigurado yan, may hit mo rin yung susunod. Pero kung wala kang sineset na goal, eh, wag kang wag ka mag-expect na may hit mo isa dyan. Di ba? So, dapat mag-set ka talaga. Napakahalaga niyan. Ito na po yung aking wallet. Ito yung kahapon. No? Nagkaroon tayo ng 255,000. Ayan yung pumasok. So, ang pumasok po sa akin ito, 252,856. Ayan po. Mamaya pakikita pa natin ng live yan. We withdrawing ko yan eh. Diba sabi ko sa inyo, bantay lang kayo by next week yung pricing money ko magiging 100 plus na. Ayan na po oh. 133,740. Okay? Then meron pa tayong 202,550. Tumaas pa yan ngayon. Bumalik sa atin. So mamaya we withdrawin natin yung 200 200,000. 200,000 lang. No? Yung we withdrawin natin. Ayan sinasabi ko sa inyo na iniskam na naman ako ni Sitaw. Okay? Ito yung aking mga withdrawal mula nung nagsimula po ako. Yan. Uh, wallet history. Ito po yung ngayon po tumaas na to, nasa 29,000 na po to, yung balance na to. Bukod pa yan doon sa ano ah, bukod pa to ah, bukod pa to sa doon sa 252, bukod pa to, yung 29. 29 baka 30,000 na nga tumamay eh. Diba? So ito na mga na withdraw, na withdraw ko rin dito sa affiliates withdraw request ko. At sa total withdraw ko, total capital and withdraw, kasama na lahat-lahat dito, no sa so, nagsimula ako ng 10,000, no, sa lahat-lahat na 'yan, ito na ngayon yung nasa pricing money ko. So napakita ko sa inyo kanina, 133,000 at ito yung sa misis ko na nanggaling din dito na 57,000 na, no. Kaya compounding capital din 'yan. At ito na po yung lahat ng na-withdraw ko. So, total of 584,590 babalikan ko yung sinabi ko sa inyo. Nag-goal po ako. Yung 10,000 ng kapital ko nag ako ng 30,000. Namit ko yung 30,000, nag ako ng 50,000. Namit ko yung 50,000, nag-goal ako ng 100,000. Namit ko yung 100,000, nag-goal ko yung 500,000. Yung mga nandyan po, totoo po ba yung sinabi ko o hindi? Type 1 po yan, yung mga dati na po rito na yung nakinig na po at narinig niyo po yung sinabi ko na yun. Nangyari po ba? Type 1 po niya para naman hindi tayo parang gumagawala ng istorya dito. Yung mga nakarinig talaga na sinasabi ko yan dito, yung laging umaatin dito, alam niyo yan. Di ba? So type 1 po dyan. No? Nangyari po ba yung goal na sinasabi ko sa inyo? Ngayon, ang goal ko, susunod na, di ba? 1 million. Ambangan niyo po yan. Yan ha? 1 million yung goal ko. Kasi naabot ko na yung 500,000. Ang goal ko ngayon is 1 million na. Abangan nyo po. Okay? Yan. So, thank you po sa lahat ng narito. Sa patuloy na sumusuporta sa ating pre-webinar training. At abang tumatagal, dumadami po tayo. So, 137 participants na po tayo. So, heavily tumatagal, no? Talagang dumadami po tayo. At hindi malabo na aabot tayo talaga dito ng 1,000 no, na participants. no So, thank you po. My name is Jimmy Adelie Gonzales Coach Jim Ro. 1273, yan po yung email address ko. At ang yung number ko. At uh, yan yung address ko, Giginto Bulacan. At uh, kung gusto nyo pong gamitin yung aking referral code, Coach Jim Ro, na po yung aking referral code. At uh, diyan po sa mga nag-message po sa akin sa sa uh, sa YouTube no mga nag-message po sa akin sa YouTube, uh, nag-message po sa akin sa nag-message sa akin sa some uh, sa Saan ito? doon sa sa Facebook no po. Uh, Ayun po. Nito po. Ah. Yan ito po yung aking ano FB, yan Jimmy Adeli Gonzales po isulat nyo na para mamaya. Para pumamaya, ano? Yan, Jimmy Adelio Gonzalez. Para pumamaya, message nyo po ako. Lalo na yung nagsabi sa akin na mag-observe lang muna siya. Yung kung kayo nandiyan dyan po kayo, yung mga pinasahan ko doon sa mga page, no doon sa ibang mga page na pinasa ko yung link na to. Kung nandiyan dyan po kayo at nagkaroon po kayo ng interest, ayan po yung aking FB, Jimmy Adelio Gonzalez. Message nyo lang po ako at i-assess ko po kayo at uh, uh, pag ginamit niyo po yung referral code ko uh, magbibigay po ako sa inyo ng uh, Excel tracker so sa ngayon no pero magiging auto tracker na po yan so, hindi lang pa sa akin na ipapasa ni Prop kasi mukhang ayos na na inaantay ko lang ipasa sa akin ni Prop yung auto tracker natin at sa lahat po ng uh, mag magre-register at gagamitin yung referral code ko. Auto Tracker, mabibigyan ko po kayo. Tips and Strategy, yung ebook po natin na Tips and Strategies ng Sitaw. And then yung logo tsaka uh, banner. Yung logo tsaka banner sa mga nag-register nag, uh, nag, register na, antay antayin lang po natin kasi po uh, may mga nakalinya. No? So naipasa ko na yung iba. Uh, yung iba na lang po. No? At antayin -antay lang po natin. Hindi naman po agaran yan kasi ako lang po yung nag edit niyan. At uh, madami po kayo, hindi naman po lang isa no? At pakiantay na lang po at makakarating naman po sa inyo, magalala po kayong mag-alala, no? Ah, uh, yung pinangako naman ni Coach Jimro, lahat naman 'yan gagawin niya. Kaso lang syempre mag-isa lang tayo, 12 hours yung trabaho natin. So, inin ano lang, hinihingi ko lang yung konting pasensya at pag iintindi niyo. Hindi naman urgent yung banner na 'yan at logo. Okay? At uh, gagawin naman po natin 'yan. Antay-antay lang po tayo, no? So, yun lang, uunahin lang natin diyan yung uh, yung kailangan yung gamitin, yung tracker. No, hindi ko pa pinasa kasi yung Excel tracker kasi magkakaroon tayo ng auto tracker. Pero pag hindi pa rin dumating, halimbawa hindi pa sa akin naipasa kasi mabisi pa si Prof, ay uh, ipapasa ko na muna sa inyo yung Excel tracker. At least meron din po kayong ganun para magamit niyo na, na po. Then pag auto tracker naman mabilis naman na. At uh, gumagana naman na rin yung export diyan sa ano natin sa sa dashboard natin, no? Unti-unti na nagiging maayos. So, yan. Ah, sa so, marami pa nagtype ng one. So, so itong mga nagtype type 1 na nato to, na ito narinig nila sa akin yan. Kaya ako, kaya ako lang sinasabi na kung saan, confirmation na simula simula, sinabi ko na po yung goal ko na yan. At nandito na tayo sa tinuturo ko na gusto kong patunayan sa inyo na hindi yung goal na ginawa ko nangyayari po yan. Kaya yan po yung tinuturo ko sa inyo. So ibig sabihin, kung nagawa ko yan, nangyari yan, kaya nyo rin po yan. Sabi ko sa inyo, imotivate nyo po yung sarili nyo. Imotivate nyo yung sarili nyo na kaya nyo yan. No? Mayroon po dito nagsimula 500 pesos. 1,000 pesos, 3,000 pesos. No? Busy lang siguro yung uh, ano eh, isang uh, appeals ko na estudyante rito. So wala siya, wala siya dito. Gusto ko sana siyang ma-interview. No? Nandiyan ka ba, Sir Klen? Wala. Sige, wala pa. Wala ata. Uh, ano? Kasi pag yun, nagme-message dito. Okay. Uh, yan So, yan, no, maraming salamat, loon. At nakakatuwa lang, no, hindi ayaw lang pabanggit ng pangalan, no, nung isang, isang, uh, uh, isang, uh, hindi ko affiliates ata, hindi ko siya ata, -ata pa affiliates, umaatin siya dito. Uh, nakakatuwa na itong, na itong webinar na to ay nagagamit po, no, para sa pagkakawang gawa. Kasi di ba sanabi natin may estudyante tayo rito na nagsimula sa 500 tapos naguhulog-hulog siya. May isang nagmagandang loob po na tumulong po sa kanya. No, dinagdagan yung kanyang kapital. Okay? So hindi ayo na lang ayan yung pabanggit ng pangalan niya pero maraming salamat sa iyo ma'am na sa kanya kasi pinadaan no kaya alam ko. Sa akin niya pinadaan ah uh, actually 5 5,000 pesos 'yon eh. 5,000 pesos. Pero ayun niya na paano yung pangalan niya no? E, idadagdag e doon sa kapital nung uh, nung estudyante natin dito. So yan, uh, banga natin yan uh, dito sa Kirkland, natin yan, ipapasa natin sa kanya through ano, uh, doon sa kanyang uh, uh, sitaw. No, para makita rin dito nung nagbigay na talagang naipasa natin. Di ilaga, gagawin natin ng live yan para alam. No, para maging transparent tayo dito. Okay? So yan, nakakatuwa na may mga ganun. Sabi ko nga sa inyo, darating yung time ah uh, ito magiging community. Ano, Kaniyan na ang banggit ko nga to kay Sir Brian na nagbabalak na po ako na gumawa ako ng page para gawin nating community. Siguro kukuha muna ako ng mga makakasama natin na admin no para magawa 'yan, yung makatulong sa atin. Yan ah uh, kung sino no, memesis message ko na lang siguro uh, yung may mga alam sa Facebook sa ganito. So gagawa tayo ng community tapos lahat tayo papasok doon sa community pero hindi, private natin yon uh, kung may mga magjo-join doon ano hindi natin siya ipa-public private yon na kung saan uh, lahat ng mga information mga magpapamotivate sa atin doon natin ipapasok at walang maglalagay ng negative doon so ngayon ipapakita ituturo na natin yung community natin na ngayon pa lang habang nandito po ako sisimulan na natin para pag-uwi ko po diyan mas malawak pa yung magawa natin So tulungan nyo lang po ako. Kahit hindi ko po kayo affiliates, kahit hindi kayo, pwede po kayo mag-join dito sa community natin. So ang, ang purpose po ng community na to, hindi lang para sa negosyo, kundi para makatulong sa kababayan natin mga Pilipino at mga OFW. So hindi ko po ito magagawa ng ako lang. Kailangan ko po yung tulong nyo. Gaya na sabi ko kayo nila, kanina, yung success ko, success nyo. Yung success natin, success ni Sitaw. Success ni Sitaw, success nating lahat. So, mangyayari lang po yan pag ginawa natin. So, kailangan ko yung tulong nyo, yung mga expertise nyo, no yung mga, ako, hindi naman ako magaling sa computer, hindi rin ako ano, sa, sa mga Facebook, no? Kumbaga, yung pag-page yung nyo, pag no? yung private, gagawin natin. Tapos, ano yung mga, pwede nating i- ilagay doon, i-display. No, syempre about business natin, no. Yung sa ano natin din mga motivation. About sitaw, syempre hindi tayo maglalagay ng iba ron. So, affiliates makita o oh, hindi, walang problema. No, pwede tayo doon para pagdating sa Pilipinas, nandiyan na tayo. At least nakabuo na 'yon. Naka-set up na. Nakuha niyo po yung punto ko. Habang nandi dito ako, sa set up na po natin. Pero kailangan ko support nyo. Walang KJ ah. Yung KJ okay lang, wag kayo wag kayo ka, ka sumama. Kung ikaw po ay KJ at medyo nakukorni ang kakay Coach Jimro, Ro, okay lang po yung wala pong problema. Hindi ko pa yung pipilitin. No? Kasi dito, ah uh, gusto lang natin yung mga may puso na tumulong din sa iba. No? Ayun yung tinitingnan natin. Kung, kung ikaw yon isa ka dun, wala pong problema. No? At syempre, ang pinaka rules natin dun, ilalagay natin yung tunay na pangalan natin. Dapat nga dito na gagawa na natin yan. Ilagay na natin yung tunay na pangalan natin kasi kailangan di tayo magtataguan. Kilala natin isa't isa, no? Ilalagay na natin yung tunay na pangalan natin doon. Diba? Kasi community yun, eh. Kailangan magkakakilala talaga tayo doon. Hindi na kita pwedeng tawagin na iPhone o Samsung, <laughs> di ba? So kung ano man, baliktad yung pangalan mo. Hindi pwedeng gano'n. Kailangan yung totoo, di ba? Nat natawa yung iba, no? eh. Mamaya nakalagay doon, no? ano yung pangalan mo? Kabalik na rin. Hindi eh. yun yung tatawag ko sa'yo. Alam mo, itawag ko sa'yo yun. Uh, si Sir Lang, yung tuloy sa inyo. Uh, yan po, no? Uh, yan, salamat si uh, Sir Larry nandyan. Sir Larry, uh, kasi may isang Larry eh. Sir Larry, ikaw ba yung, ano, si, ano pang apelido niyo po? Sir Larry? Naka-mute po kay Sir bala Oro. Ah, bala Ikaw yung apelyido ko, sir, ano? Ah, oh, okay. Tama tama si Sir Larry pala to. Kasi may isang Larry yung ano, hindi ba yung na-interview natin na PDW. Ah, ah, si Sir Larry kasi yung apelyido ko po siya, no. Kala ko nandito si Sir Larry. So anyway, baka busy lang siya, hindi siya nakatit. So yun po no, yung purpose yung purpose po natin. So kailangan natin magkakilala rito. At sabi ko ka sa inyo, kung gusto mo magnegosyo, no dapat hindi tayo sensitive ba uh, uh, turuan natin yung sarili natin na hindi maging balat si buyas no huwag ang, yung pusong mamon kapag nasa negosyo ka dapat matibay ka kahit babae ka ano ka man, anong anong kasarian ka meron kailangan matatag ka hindi ka basta-basta matitinag ng mga salitang ano lang ganyan ano yan nasa negosyate, hindi nila pinapansin yan at kailangan dito positibo ka kaya kaya, kaya kung ikaw yung mga Facebook mo, eh nakikita natin diyan puro madrama. Palitan mo na 'yan. <laughs> kung puro patayan o mga mga violence yung palitan mo na 'yan, no? Hindi 'yan makakatulong sa business mo. Tandaan niyo po 'yan. Kasi kung yung yung Facebook mo, 'yan yung magpapakilala kung sino ka. Yung nakikita nila diyan, ikaw yung magre-reflect diyan. Kaya kung mukha mo dyan aso, palitan mo na yan. <laughs> palitan mo na ng pusa. Ay, hindi pala. Mukha mo na. <laughs> no? Kung mukha mo dyan nakalagay paro-paro, bulaklak, ano man, no, bundok, no? palitan mo na yan. No? Kasi nandito ka sa negosyo na gusto mo at gusto mo maging successful, dapat maging totoo ka. Di ba? So yan, sa mga ano na ano, sa mga pilis training na ginagawa ko tinuturo ko po yan alam nila yan kaya mapapansin niyo yung mga nagpapalit na ng mga profile picture nila pinapakita ni mo tinatama na yung pangalan nila yan mga nakakati na ng affiliate training ko yan di ba yung mga hindi pa sumusunod eh, ayaw pa nila mag-invite no? so yan po kasi kailangan uh, maging ano tayo uh, trans uh, totoo tayo doon sa ano na sa ginagawa po natin okay So yan, yeah, natatapos doon yung ating presentation. Sa mga bago po dyan, no? coach seller na din si Sir Brian. Kalugi, vlogger dito sa Hong Kong. Seller. Yes, sir. Ako nga po. Si Sir Brian. O, oh, bagi. Ano? Hindi, iba, iba, kalugi ba? Hindi, iba yung sinasabi kong Brian. Sir Brian, yun nandi dito. Uh, ano? Nakasama rin natin. Nora, wow, God bless you, ma'am. More blessings to come. Aneli, uh, Nelly, ayan. Hi po sir, pwede magtanong what if sir kung ang item mo ay walang on um mo order, pwede ba mang ibalik sa supplier at palitan ng ibang item po? Ano? Ibalik sa supplier? Bakit ibabalik mo sa supplier? Wala nga umu order eh. Ano po bang ibig sabihin niyo dito, Ma'am Nelly? Pwede kayong magsalita? Ma'am Nelly, nandiyan po ba kayo? Para malinaw 'tong tanong. Lenny Gantalaw. Nandiyan ka po Ma'am Nelly? Hi hello po, sir. Yes Ma'am, sir. Ano po yung question, Ma'am? Para mas malinaw po. Ah. Yes po, sir. Uh, ang ang tanong ko lang po, sir, na halimbawa ano, uh, kumuha ka ng, item tama po ba? Kumuha uh, bumili ka ng items doon? Ikaw ba bu ikaw yung bumili? Ikaw po bumili? Hindi po. Ako po yung, ano, ako po yung nag your Ay, kung yung seller? Ay, seller, seller. Oh, seller. May bumiling customer. O, tapos po, ano po yung tanong po doon? May bumiling customer, tapos? Uh, ay, paa ay, paano po ba, sir? Uh, ano siya? Uh, yung pag-display pag ng items po. Diba? I-order po yan sa buyer. Ah, hindi po. Hindi po yan. Hindi po ganun. Seller na po ba kayo, ma'am? Nagsisimula na kayo? Hindi pa po. Ah, hindi pa. May nag-invite sa inyo dito? Opo, oh, may nag-invite po. Ah, okay, okay. So, ganito po yan. ah uh, um, uh, pagiging ganito po yung sa seller po. Pag seller ka po rito, hindi mo na po, problemahin yan, ma'am. Ang gagawin mo lang dito, once na may pumasok na order sa'yo, ipipick mo lang. Pag napick mo po yung orders, no, mag-aantay ka na lang ng 10 to 15 days delivery, then 3 days after say, para bumalik yung pera mo kung ano may problema nung customer doon sa product na in-order niya, hindi niyo na po problema yon. Si Sitaw na po bahala doon. Ayan po yung sinasabi natin, yung advantage ni si Sitaw. Na kung saan, hindi mo na po problemahin yung mga, ano, yung mga, uh, yung, yung mga, ano, yung mga, yan yung sinasabi nyo, no, kung mga problema sa mga customer. Yan ma'am. Wala, hindi nyo na, ano yan, sagot. Si Sitaw na po bahala ron. Ah, Basta ah, ang sir, trabaho, sir, ang patrabaho uh, natin dito as a seller, aabunuan ah, ah, lang natin yung, ipipick lang natin yung order ng customer para ma-deliver. Ganun po, ma'am. Ah, okay po, sir. okay po, sir. Maliwanag po. Sir. Okay, na, okay na po. Thank you, mama. Okay. Ah, so, tuloy okay, nyo lang sir, po at balikan okay. nyo po yung nag-invite sa inyo. Gamitin nyo yung referral code niya para makapagsimula na po kayo. Okay, ma'am? Ah, okay po, sir. Okay po. Mag, mag maganda okay. niya, ma'am. Magsimula, magsimula na po kayo, ma'am Nelly. Para habang habang inaaral nyo yan, tapos sinisimulan mo, mabilis mong matutunan. Kesa yung wala ka pang platform, di mo pa nasisimulan. Uh, kahit makinig po kayo na makinig dito, maintindihan mo lang siya pero hindi siya totally ma-experience mo. Uh, pag nasimulan mo, nakapili ka na ng product, nasimula ka na mag mas mabilis siya pong maintindihan yung business. Ayan po yung suggest ko sa inyo, Ma'am Nelly. Sino po yung nag-invite sa inyo, Ma'am? Si Len si Len Helen. Ah, okay, nang Lo Hong Kong. Ayan, okay. Sa team ko rin 'yan. 'Yan. Apilyes ah, din kita. Magaling 'yan si Ma'am Len. Ma'am Len, no? Andito si Ma'am Nelly. Ma'am Nelly, pagkatiwalaan mo 'yan, no? Hi sir. Good evening. Ah. Me, sir? Pagkatiwalaan. I invite her. Mo? Yes, ma'am. Pagkatiwalaan mo 'yan si Ma'am Len. Aral sa akin 'to. Thank you so much, sir. <laughs> 'Yan. Aral sa akin 'yan. Sige. Um, ano mo 'yan? Pagkatiwalaan mo 'yan. Uh, yan, Ma'am Nelly. Basta nandiyan ka, nandiyan ka nakalinya kay Ma'am Len. Sagot kita. Okay? Yan. Uh, uh po, Sir Nestor sir. Bergara. Sige po. Sir Nestor. Hello, Sir. Good evening po. Good evening, Sir. Kamusta? Um, okay na, okay naman po <laughs> dito. Apo. pwede, uh, pwede po mag-share? Sige po. Ano po yung share niya, Sir? Um, ako po kasi na... Customer service po ako sa uh, sa sitaw natin. Sinabi okay. ko po about sinabi ko sinabi ko po about sa ating system tungkol doon sa mga hindi hin, kiniklik natin yung mga ano natin yung mga button doon hin, may mga hindi po nag nag, nag uh, hindi siya nagiging okay minsan tulad na lang po ng ano natin doon sa may name po natin na may email doon sa sa kanang bahagi po meron yung arrow pag hmm. niyo po yon may something na nagla-log out. Kahit profile yung tindit ninyo po. Mm. Which is ngayon, okay na po siya. Okay na. na April 2 po yung naganap. Then, tinan ko ulit siya ng, ng hapon ng April 2. Okay na po siya. Naging okay na po siya. Hmm. Ang, ang minimin ko lang po dito, na, na, narin, napabasa ko po kasi sa ating mga... sa ating mga G sa ating mga GC sa page ang daming nagko-complain agad ang daming <laughs> ang daming sinasabi agad ng mga kung ano-ano which is kayo sir kahit kayo naaapektuhan din naaapektuhan din kayo sa mga ganung mga because sabi nyo nga kanina is sitaw is for eh, para sa atin talaga maaapektuhan si sitaw maaapektuhan tayo mm tama no una sa lahat baguhin natin yung mga attitude po natin na, na we're not uh, employee here hindi tayo empleyado dito para ang napapagod na ako na ano na ako. You are a businessman here. Hindi yeah. ka na hindi ka investor ka na dito. Hindi ka na yung tipo na magko-complain ka na ang baba naman ng sahod, ang baba naman sa, ng ng ano-ano man, 'di ba po? Hmm. Nandon tayo sa, tayo sa tipo na kailangan mo nang baguhin yung sarili mo kasi business mo na 'yan. Hindi yung tipo na yung tipo na puro complain na lang yung lumalabas sa, sa bibig mo, yun na lang lagi. Kasi minsan, doon din po kasi sa page, may mga ginojoin tayo na hindi naman, na hindi, na, man, na hindi pa seller. Di ba? May, doon tayo nag-hype, na, na, sobrang ganda ni seller, kapag na, na, sobrang ganda ni sitaw, na kung saan kapag nababasa ng iba, nag, nagiging parang bad. bad nagiging parang dama, yung dama. lumalabas is bad. Tama, tama. So that's why one one thing talaga na kailangan mong maguhin talaga sa sarili mo is yung attitude mo talaga. Attitude mo. Kung, hindi, hindi, you're not accept kung sakali high school graduate ka, kung sakali na vocational course ka lang yung ano man. Kasi pinasok mo na to eh, dapat umpisa pa lang yung attitude natin, babaguhin na po natin talaga. Yes. Yun po Correct. talaga. Correct, Kami salamat po. Yun, yun, yun yung talaga yung nais kong sabihin. Yan, salamat yeah. Sir Nestor. Oh, sir Nestor Vergara pala. Ano na rin pala to partner. Partner ka na pala, no, sir? Yes po. O oh, yun, ay salamat sir. Nandito ka at least eh, uh, tama yun yung sinabi ni Sir Nestor. No? At least meron na tayong partner na kasama rin dito na yan, pwede, pwede open po mag-share na mga ganyan, sir. So, okay lang ba, sir? Pag ano, okay lang ba mag-open ka ng cam? O nasa trabaho ka? Ngayon, wag mo na po, naiya ah, Okay lang, okay lang, sige. oh Yan, yan si Sir Nestor pala, ano, na, uh, partner na kasi, dedicated customer service din po pala siya. So, partner na po pala siya. So, Sir Nestor Vergara, salamat ha, nandito ka umaaten. So, yan tama yung sabi ni, gaya na sinasabi ko sa inyo lagi, di ba? Yung sa mga, nagme hindi masama pong mag-message sa GC, hindi po masama. Sana yung mga umaaten dito, hindi na po nag-message doon, no? nung na mga ganong ganon no uh, ah yeah, diba, sir apa di ba sir sa isang company kapag puro complain kaya nagiging low ano siya <laughs> bumababa oh. bumababa yung ano natin ko sa halip na yung five star natin nagiging lumab uma ano yan eh mm. tama uh, so, naka, yun. Eh. <laughs> okay tama yon no Ah, uh, yun ayun yung sinasabi natin dito, na no? Tama yung sabi ni Sir Nestor, na tayo minsan, tayo mga seller na nagpapababa doon sa credibility ng company natin na imbis na tayo yung nag uh, tumutulong para mapataas yung credibility niya, minsan tayo pa yung nag nagpapababa dahil doon sa mga complain natin. Okay lang naman yung complain kung tama. Kaso yung complain, kasi yung complain, hindi naman kasi nila naiintinda, nagko-complain. ba diba? Halimbawa, bibigyan ko example, sa withdrawal na lang, 'di ba? Yung ipopos mo doon, eh may nagbigay na nga ng time frame. Yung iba naman paulit-ulit na nakailan na withdraw na po kayo, 'di ba? alam nyo yung withdrawal na may 3 to 5 business days tapos may hindi dumating nung isang araw. Magtatanong ka na doon, naranasan niyo po ba nang nag-withdraw kayo na hindi niyo pa natatang? Eh 3 to 5 business days nga kaka mo lang eh. 'Di ba? O sasabihin niyo, eh kasi nasanay po kasi kami na eh balikan mo lang. 'di ba? Kung halimbawa nag-withdraw tayo na uh, maaga natin natatanggap tapos minsan naging ganoon. Balikan mo lang yung 3 to 5 business days. Ganun lang naman ka simple 'yon. 'Di ba? Hindi yung ipopos mo agad doon at mag mag, -mag, -mag -me message ka pa doon, 'no? Nasasabi mo na experience mo ba yung ganito? Oh, 'di ba? Para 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 ano, 'di ba? nagke ka ng hindi maganda doon sa mga ano sa mga tao. Tama 'yung sabi ni San Nestor. Tayo tayo nandito dito sa sana umaasa ako na lahat ng umaattend dito. Hindi nagme-message nang ganun doon, 'Di ba? At 'yung ilan ng beses na naka-withdraw, tapos minsan lang oras lang 'yung na-delay. Tanong na nanan tanong, E eh, may 3 to 5 business days nga upon approval. 'Di ba? So 'yun po no. Lagi ulitin natin, ha. 3 to 5 business day upon approval. Pero minsan ay madalas po 'yan, dumarating naman po ng maaga. So minsan pag malalaki po, inaabot yan hanggang gabi, alas 7, alas 6 ng gabi, yung maghapon. Basta 3 to 5 business days darating. One, once na lumagpas na po sa 5 business day saka na po kayo magreklamo. Okay? At wala naman pong ganyan nangyayari. At hindi umaabot po ng gano'n. Nagbibigay lang ng pataan niya si, si Sitaw ng gano'n. Pero siyempre, kasi hindi natin hawak yung ano, minsan may holiday, weekend. Diba? So may mga gano'n po. O, tulad ngayon na may mga pag, baka nag-withdraw kayo ng Sabado, expect niyo yan lunes na yan. Baka mamaya may message diyan na hindi pa natatanggap yung ano eh weekend nga. Anytime pwede kang mag-withdraw. Pero mayroon kaya nga nagbibigay sila ng time frame. Parang sa delivery may time frame 10 to 15 days pero hindi naman exactly na 15 days uh, ma, -ma -re receive siya minsan 14 days, 13 days o minsan 16, 17 days. So may time frame. Mas maganda kasi yung may time frame kaysa wala. Okay? So dapat maintindihan kasi natin 'yan. Hindi yung ano eh nag-iisip na kagad tayo nang hindi maganda. Sige Ma'am Lisa. Ma'am Lisa, uh, open po, Ma'am. Good evening po sa lahat. Good evening, Sir yes. Jimmy. Good evening, Ma. So, tanong ko lang po, sir, yung pag-recharge po ba natin sa PayCos, same lang po ba ng kagaya sa Peso INC? Kung paano po yung ginagawa nating recharge? Parehas na parehas lang po ba? Yes po. Hindi uh, naman siya parehas na parehas. Wala, ang pagkakaiba niya lang, hindi mo na linalagay yung pangalan. Ang linalagay mo na lang yung, ano, yung uh, GCash number. O kahit anong number. Uh -huh. Yo kasi sir, hindi, naman Gcash na, hindi naman Gcash number nakalagay doon 11 numbers, 'di ba? Kung cellphone number mo sa Pilipinas. Ay, yung kasi tin hindi ko pa po sure na try dahil magpapa-cash in pa lang ako. ita try ko pa lang. Eh nakita ko doon, 'di ba po? Ikakapi natin yung pinaka ano doon sa GR uh, uh, yung remit sa pay number. Ah, remit number. Yung, mm -hmm. Then may nakalagay doon na 11 digit number ba 'yun, sir? Oh, yung okay. 11 digit yung number nyo. natin po yun? Oo, cellphone. Ah, sa cellphone. Ayun. Kaya nilinaw ko muna, sir. Kasi baka mamaya magkamali ako saan masuot yung i-recharge ire ko. Then, then, then. Kaya tinanong ko, ah, nilinaw ko po muna, sir, kasi magpapakash-in ako, then itatry ko siya gamitin okay. para ma-share ko sa affiliates ko kung paano rin gawin. Doon naman sa telephone okay. number kasi, kahit naman ibang telephone number, kung, kung meron sa Saudi, Saudi ka, eh Saudi number mo, ilan lang nila sa usang pulang. Eh lagay mo yung number yes. kasi ang, ang, binagbabasihan naman po doon yung remit number na galing kay si, ano kay Sitaw si yung binibig Ah okay po pero real time po din siya no. Oh real time po mabilis lang po ang ganda mabilis lang. Ah okay po Anggat salamat po. Welcome, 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 Okay po sir. Okay sige po. Yan. You know, Ma'am Nora, count me in, coach, sa pagiging page mo. Good luck po. Yes po, lahat po tayo. Basta yung nandito po, Um, di ba nandoon po kay sa GC ng mga webinar, webinar, uh, tra uh webinar, natin, pre-webinar training. Doon ko ipapasa po yung ano, yung uh, link ng ating uh, uh, group page ng community natin. Nag-iisip lang ako ng pangalan pa tsaka yung ano na uh ano, pangkalahatan natin para pagdating sa Pilipinas, meron po tayo. So, ano ko lang kung ano yung magandang pangalan na ilalagay po natin. So William uh, Sahonya Magkamukha kayo coach sa Nino, sino ba? Matatag sa republika, coach. No, Anora, okay coach, gamitin ko na apelyido ng asawa ko. <laughs> si Ma'am Nora. <laughs> Hindi mo ginagamit apelyido ng asawa mo, ikaw talaga. Ayan, Ma'am uh, Ma Ma'am Lisa, sir yung pag-recharge po ba Pay ko sana tanong niya na. Okay na ito. Uh, Mark Luis Valdez, coach good evening po. Tanong ko lang po, kaya kaya po ba ang 30k sa pagbalance ng PR para makapasa sa evaluation kung ang budget is 100k bali ang 300k at uh, 30k pa para, para sa 7% at 70k ay para sa isang 12% product kaya kaya po kayang ipasa ng 30k ang dalawang evaluation coach or any best advice for para sure maipasa ang dalawang evaluation thank you coach uh, ah yung inaano po natin is 35k, no? Yung pwedeng maipasa doon sa sa boat evaluation. Uh, pero sabi ko nga sa inyo, depende pa rin doon sa dating ng orders, no? Kung minsan kasi uh, biglang may orders na dumadating doon sa mismong huli, no? Na-experience naman yung iba yan, no? Kung kailan inyo malapit yung evaluation doon dumarating. May mayroon naman na nararanasan yung dating ng dami ng order sa una pero pagdating sa huli konti na lang. So depende po kasi. Pero uh, yung 35 maipapasa. Pero to make sure no para sigurado is 50. Kaya kung 100k sir Mark Lewis yung iyong ano, advice ko sa iyo pwede mo na lang 40-60. 40,000 doon sa 7%, 60,000 na lang muna doon sa sa ano mo sa 12%. So tapos ang gawin mo na lang uh, para mabuo mo 'yan, ang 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 gagawin mo na lang diyan is i-compounding capital mo para lumaki siya. Para mabuo mo yung baka umabot yan yung 7 yung 60k mo maging 100k pag compounding capital. Medyo maganda-ganda na yung paikutin mo na yan. 'Yun yung suggestion ko po, uh, Sir Mark Lewis. So papakita ko sa iyo ngayon. So ano natin para makapakita natin kay Sir Mark Lewis. At dito na rin na yung uh, ano natin. Pakita natin yung kung paano yan. No? Yan, umabot tayo ng 150 participants kanina. Yan, dumadami tayo habang ano. Dali lang ha. Yan ito. Ito sir uh, Mark Lewis no, na uh, nandiyan -dyan ka. Pakita ko sa iyo. Dito kasi 40, di ba? 40-60. So kung na 100 k yan, 40 dito ta 60 mo na lang muna dito. Dito sa 60k mo, dito sa 40 mo, may expending, daily expending ka ng uh, 2,000 daily. So, itong 2,000 daily mo, medyo maganda na yan. Malaki-laki na. Lalo na pag, ma, pag after 2 weeks, bumabalik na yung pera mo, mabilis na po yan. No? Sa una lang naman yan, pag sinimulan mo. Pero kung bumabalik na yung pera mo, maganda na yan. So, it's sa 7% mo. Dito na tayo sa 60. Sa 60,000 mo, sir, meron kang, meron kang 7,000 dito in 20 days. So, sa loob ng sa loob ng isang buwan mo, meron kang 15,000. month. So sa loob ng isang taon mo, pag pinaikot mo yan at compounding capital mo, at di mo yan ginalaw, compounding capital lang siya, pwede siyang kumita ng 461,397. So yan po, no? yung pwede mong kitain. So i-minus mo na yung 60,000. So meron kang 400,000 in one year. So di ngayon dito, sir, halimbawa, naka one year ka na, no? Uh, intact pa rin yan pwede mong gawin, no? Yung 60,000, yung 61,000, yung 60,000 mo rito, ilagay mo rito sa so magiging 100,000 'yan. Ito sir, yung ano ha, goal na set uh, goal setting to sir ah yung binibigay ko sa iyo. Ito yung goal mo eh. No? In just one year and just two years, ang goal ang goal mo ngayon is sa loob ng dalawang ano, uh, dalawang taon, sa sa, uh, sa halagang 100k na simulan mo kumita ka ng 1 million okay ano lang to ah wala ano pa lang to sa pagiging seller ngayon dito po sir halimbawa no 60k linagay mo na doon so 40k na yon oh di ano na lang to 400 so ngayon yung 400k mo sir yung 200 mo uh, itinabi mo for emergency kunyari savings mo kaya for emergency hindi may 200k ka na di ba eh ROI ka na diyan baliwin balibawi mo ning kapital mo eh tapos yung 200 mo ilinagay mo rito 200k mo sir so pangalawang taon to ha yan 200k mo to sir may 200k ka pa di ba kasi 400 400,000 yun di ba yung 60 ilinagay mo dito So naging ano pa siya, naging 100,000 na to, naging 5,000 na to, tumaas pa dito, no. Tinututukan lang natin computing yung isang product na to halagang 200k. So sa 200k mo sir, yung 20 days mo ngayon, meron ka nang 24,000 every 20 days. Sa loob ng isang buwan, meron kang 50,000 sir. Sa loob ng isang buwan. Pwede mo nang gawing budget niyan. Eh kaso, eh meron ka naman savings, nagagamit mo naman, 'di ba? Meron ka pang ibang pagkakakitaan. So ginawa mo uli compounding capital to. Ang goal mo in 2 years, maka 1M ka. Tingnan natin kung magkano pwede mo kitain. Ah uh, sir. Goal setting tayo. Yung 100k mo, pagsinunod mo tong goal setting natin na tinuturo ko sa In 1 year uh, in 2 uh, in 1 year no? One year, two years na to. In two years mo na, pang two years mo na to, meron ka ng ano? 1.5 million. Diba? Yung goal mo, na 500 yung una, for one, another one year, two years na to, pang two years mo, naka 1.5 ka na. Ngayon, naka two years ka na, sir. Diba? Naitabi mo yun ang 200 mo yung kanina, naitabi mo na. Ngayon, pangatlong taon mo, sir, ang goal mo ngayon sa pangatlong taon mo, itong 1 million mo dumoble sa loob ng isang taon uli. Okay? Ayan na yung goal mo. Paano gagawin mo? Ah, Di ba? May naitabagay ng 200. Nandun na yon. Ngayon ito, palagay mo na, dagdagan mo ito, ginawa mo ngayon itong 100k mo dito na 200k na. Okay? 200k na yan. So ngayon, 200k, di meron ka pang 1 million. Sabihin na natin, yung 300k mo, tinabi mo na uli. No? Yung 300k mo, dahil yung goal mo, mas lumaki pa eh. Yung 300k mo, dahil tas plus 200k, may 500k ka na, nakita, tas kita mo to, itong 1 million mo, linagay mo naman dito. Ano pala? 400 pala dito. 400 kasi 100 lang pala linagay mo dito. Ginawa mo 200. So, meron kang 400 na naitabi. Bali, 600k na naitabi mo. Plus itong 1, itong 1 million, linagay mo ngayon dito, sir. Pangatlong taon pa lang to sir. Ha? Ah, sir Mark, nandiyan ka. Ito yung goal setting. Pinag-aaralan natin kasi dito, mga, uh, mga kapartners, yung set achievable goal. Yung tinuturo ko dito, achievable yan. Ha? Hindi po yung pangarap. Pag ginawa mo yan, mangyayari talaga. Yan. Achievable goal to eh. Kaya nga tayo may ganito. So makita mo rito, sa loob, sa 1 million mo, sandi, 1 million. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, 1 million. Sa so, 1 million mo, sir, linagay mo rito, kumita ka na nung una, nang tabi ka na ng 200, para yung pangatlawang taon mo, tinabi mo yung 400, 600,000 na naitabi mo. Tapos yung 1 million mo, linagay mo rito. Di yeah. So, 1-1, bali yan. 1.2 na yung capital mo. 200 dito sa total, sa main capital mo, 1 million dito. So, 1.2 na yung capital mo. Ngayon, nandito ka ngayon, sa 1 million mo na to, sa loob ng 20 days, sir, meron kang 120,000. 20 days. So sa loob ng isang buwan, sir, meron ang 254,000. Pangatlong taon pa lang to sir, ha? 254,000. Pag yan ay pinaikot mo, pina nagantay ka uli 12 months, isang taon mo uli yan. Yung 1 million mo, sir, ito na po. 7,689,965. Okay, sir? O ngayon, ito na. Ginawa mo ng 1 million to. Ginawa mo ng 1 million ng total capital mo. So meron ka na dito 50,000 daily. Tingin mo, dito sa 50,000 mo, meron ka pang magiging, meron ka pang ano, kung naka 7% ka o 8%, tingin mo, uh, tingin nyo, makaka, may, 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 may pending orders pa kaya kayo? Doon pa lang ha, sa 7% lang o 8%. Magkaka-pending orders ka pa kaya dito? 1 million. O kaya i-mix mo, 7, 8. O kaya 8, 10. Meron ka dito. Siguro magkakaroon pa kasi meron kang 10%. Medyo malaki to eh. Pero sa 7, 8, mukhang kakayanin to. Wala kang magiging pending orders dyan. Yan yung unang kapital. Eh, 7 million kasi to eh. Ngayon, ang ginawa mo, So biligay mo dito yung 1 million mo. So meron ka paritong ano no, 6.6. Ngayon ang ginawa mo dito yung 6.6 ginawa mo rito yung 4.6. Ino tinabi mo na for emergency o oh, naglagay nag diversify ka. Tapos yung 2 million Dinagay mo dito kasi ito kasama dito yung ano, 1 million mo, di ba? Ngayon, ginawa mo na ngayon tong 2 million. 2 million na yan, ha? So, naitabi mo na yung iyong ah uh, 4 million. Palagay mo na, 4.5. Eh, meron ka nang kumita kanina, di ba, yun sa loob ng isang taon mo, meron kang magkano yun? Yung sabi ko, 600k. So, meron ka nang naitabi yung 5 million sa loob ng tatlong taon. Ngayon, pang limang taon, uh, apat na taon mo to, ginawa mong 2 million. Sa 2 million mo, sir, sa 20 days mo, meron kang 240,000. Sa isang buwan mo, meron kang 508,000. Sa isang buwan mo, sir, kalahating milyon ang kita mo sa loob ng 2 million mo. Dito nga lang, oh. Dito nga, pwede mo nang withdraw niyan. Eh. Kahit di mo na hintayin yung one year, eh. Every month ka na mag-withdraw dyan, no? Sarap na niyan, no? Withdraw mo lang yung every month. Withdraw mo yung pabahay. Kung gusto mo, every, twenty 20 days, mag-withdraw ka, 240. Di ba? Oh. Withdraw mo na yan. Pero kung hindi mo withdraw niya, halimbawa lang, wini-withdraw mo siya, iniipon mo siya, linalabas mo siya. Hindi magiging ganyan kasi hindi siya magiging compounding capital eh. Pero pag hindi mo siya winidraw, kinumpound mo siya, ito yung pwede niya kitain sa loob ng isang taon. Sir, 15,379,931. Nakapagtabi ka na ng 5 million. Ito, sabihin mo na dyan, itabi mo na yung 10 million, yung 5 million, ilagay mo na rito. Diyan ko tatapusin yung goal setting mo. <laughs> Kasi baka mabaliw ka. Como Sir Mark Lewis? nandiyan ka pa ba? Ha? Achievable ba yung goal? O imposible? Ha? Sige, type 1 nga dan yung sasabi na achievable yon Achievable, coach. Oh, achievable, di ba? Achievable. Achievable. Hindi ano ha, pinakita ko naman sa inyo step by step eh. Ayun yung sinasabi natin, set achievable goal. So goal setting yung ginawa natin, ayan. Kaya sir, kung uh, Mark Lewis, kung itutuloy mo yung plano mo, ituloy mo. Tapos sundin mo yung sinasabi ko sa'yo. So mga mga plano dyan, 100k, 200k, eh yung plano ni Sir Jobit, sarap, po. sarap ano yun nun eh. Ah, sarap i-goal setting nun eh. Nag-goal setting ko kasi si Bro Jobit eh, kaya inunahan ako nito eh. Dapat di kita gin setting eh. <laughs> Hindi, joke lang. Oh, inunaan ako eh. Hindi, okay lang yan. Wala pang problema sa akin. Diba? Yan, yeah, susunod yan. sa so, so Ma'am Jolie ginol setting ko to. Susunod to, pakikita. Yeah, si Ma'am Julie, taga sa Hong Kong yan. May usapan na kami niyan Eh. Yan. Ginol ko na yan. Kaya tatapusin na lang yung kontrata niya sa Hong Kong. Uwi na yan. <laughs> nakaka setting na rin yan eh. So yan, no? yun yung ginagawa natin kaya tayo may goal setting. Ba't ako din na? Yes, goal setting oh, uh. eh, hindi ka, pag may time, mag-usap tayo para ma-goal setting. Yung mga ano sa akin, sino pa ba yung goal setting ko rito na sabi ko mag, uh, mga nasa abroad na magpo for good. Bigyan ka ako ng ganito. So marami na po akong uh, ginol setting dyan. Ano Yan, makikita nyo po. Sundin nyo lang yung sinasabi ko sa inyo, makikita nyo. Na uh, yung yung kahinatnan. ay sabi ko nga sa inyo, hindi po 'yan ano no. Uh, hindi po siya mga posible yung ginagawa natin. Hindi imposible 'yan. No. Kaya nga yun yung tamang-tama -tama sa topic natin kanina, yung set your achieve, uh, set achievable goal. So kailangan mo magset ng achievable, hindi imposible. Hindi yung imposible na an anabo niyan, sir. Ang labo niyan sinasabi mo eh. May proof tayo, pinakita ko naman sa inyo kung paano mo kung susundin mo 'yon ha. Kung susundin mo. Okay? Uh, yan. Sir Nestor naman eh Pakita ka na, ka na please <laughs> Sir Nestor pakita ka na please Isa eh, ka na nga daw Hindi po siya prepare si Sir Nestor Sa susunod Papakita yan Walang problema yan So yan uh, Jessica Andrina Madami na pong Partners coach na umaten Ng pre-webinar training mo Kaya thank you po Sa training na to Yes ma'am Maraming salamat 150 tayo kanina inabot eh. Yung iba siguro Baka nagpapasok ka na sa so, mga uh, Miss Deb siya si Miss mga anto mga OA na walang common sense ang mga ganon yan AO AO pa rin naman Nestor Bergara mag magandang gamitin po ang QRPH PayCall yes sir maganda rin yan kaso lang yung mga nakaraang kasi medyo nagka problema yung QRPH eh ako na naranasan ko rin yan maganda mabilis din po siya Kaso nung nakaraan, hindi ko ginamit kasi nagka-problema. Yung kahapon, ganun din. Kaya uh, hindi kami hindi makapagano. Uh, ano pa, uh, patience lang. no Konting pasensya lang muna. Kaya minsan nagkakaroon ng ganun kasi kakaano lang naman. Eh. Da ah, magiging maayos din po lahat. Kaya wag po kayo ma-stress. Doon sa mga, ako nga meron po akong, meron po kaming i-recharge na mal medyo malaki-laki pero hindi nga namin nagagawa. Kasi nga pinapa ano muna namin para maayos na muna bago kami magano. May inaayos, may inaano rin kami na medyo malaking ano yung yung ano nga namin yung sa goal setting namin na ginagawa. Yan, Lisa, you congratulations po Sir Jimmy. Yes ma'am, thank you very much at congrats din sa iyo no kasi nandito ka. So hindi mang, tandaan niyo po to no, hindi ko maaabot yung top 3 kung hindi sa tulong ng mga affiliates ko. At siyempre yung tulong niyo rin na nandito kayo no, kayo rin nagpalakas ng love ko. So lahat ng achievement na natatanggap ko kasama po kayo diyan. 'yung 'yung gagawin natin mga pagtulong dito, 'yung tulong natin na ginagawa sa mga kapwa seller natin, kasama po kayo diyan. Hindi ko po inaangkin na ako lang 'yan. Kasama po kayo diyan kasi hindi ko 'yan magagawa kung wala po kayo. Maniwala kayo. Kaya patuloy lang po, tuloy-tuloy lang po akong suportahan, tulungan. At kung na-achieve ko 'yan, habi ko nga sa inyo, ma-achieve nyo rin 'yan. So dahil nagtutulungan tayo, So hindi ko hindi niyo magagawa rin 'yan nang wala ako, hindi ko rin magagawa 'yan nang wala kayo. So kailangan natin yung isa't isa. Kaya nga kanina yung verse na binasa ko, uh, two is better than one. Mas mainam, mas marami, mas maganda kasi marami tayong mas matutulungan. Okay? Kaya wag po tayong manghinawa doon. Wag tayong maging maiisip, no? Na ay kikita siya sa ganito, kikita. Hindi, wag natin isipin 'yon. Hayaan mo, no? Kung deserving siya sa kita niya, hayaan mo. Ikaw din ganoon no darating kasi yung time mo rin. Kasi pag ginawa mo sa kanya yan, ganyan din gagawin sa ng iba. At hindi mo rin magugustuhan malamang. Kaya kung kung kumikita yung kapwa mo, masaya ka. Para pag kumikita ka rin, masaya rin kami sa iyo. Ganun lang po 'yun. Pero kung kumikita yung kapwa mo, naiinggit ka, hindi ka masaya, ay eh pag kumikita ka na ganyan din. Mararamdaman mo 'yung mararamdaman din namin. Kaya dapat maging ano ka lang din. Parehas lang po, no? ah uh, kung gusto mong kumita ng ganyan, gawin mo lang yung dapat mo para nasa sa ganun, masaya rin kami pag kumikita ka na ng malaki. Okay? So, alisin natin yung mga hindi magagandang ano sa isipan natin. Uh, yung, ano, no, sorry, no, sa mga gumagamat na sana all, di ba? Pag kasi ginamit mo yung sana all, parang, inano mo yun, parang may inggit eh. Pero ang dapat siguro, ano kayo mas maganda, sana all o I'll be the next? O susunod na ako sa iyo? 'Di ba? Para mas masarap I'm the next, 'Di ba? Parang mas masarap gamitin 'yan, I'm the next kaysa yung sana all, 'di ba? I'm the next. Parang positive eh. Positibo yung I'm the next kaysa yung sana all. Mas magandang gamitin sa Ayun gamitin na I'm the next. Parang kine mo na nasusunod susunod ka. Mangyayari 'yon eh. Kung ano 'yung sinasabi mo, mangyayari maniwala po kayo. Sabi ko nga sa inyo, prayer niyang prayer niyo 'yan eh. 'Di ba? Coach, di pa po accept yung request pre-webinar GC. Ang ganun po ba? Kasi meron na nga, ano na puno na eh. yung webinar nga natin, yung bago kong ginawa, puno na naman eh. Yung po sa mga ano, kunyari nandun na po kayo sa isang pre-webinar training, Kasi yung iba, labas na po kayo doon. Lalo kung meron na po kayo makas nakasama ka na sa isang webinar, labas na kayo doon kasi lahat naman yung sinesend natin para yung ibang islat makapasok doon. Maliban na lang kung Uh, nandodoon doon ka, nagpapasok ka ng ibang mga affiliates mo para doon, okay lang. Pero kung wala ka ng mga affiliates sa pinasok doon, Tas nasa, nandoon ka sa tatlong webinar na free and lumabas ka na doon sa isa, pa sa dalawa para ano na makapasok yung iba doon. No? Ano na po kayo, magkusa na lang po kayo kasi baka magtampo naman kayo, baka sabihin niyo, bakit kaya ako rin ni-move ni ba? Diba? Kasi kilala ko yung mga nandoon na Tas meron pang isa, nandoon din pa kayo, na naman ako mag -remove baka sabihin niyo na baka magtampo naman kay sa akin. Yan Ginlanga, first time na naranasan coach 145 orders today bagsak PR ko. <laughs> yan, yan, yan siya sabi natin no kay Ma'am Ginlanga na ra, 145 orders. Grabe no. So menti ko, coach, pwede po paturo ng 70k strategy? Thanks po. Okay, sige gagawin natin 'yan. Uh, tanong na natin muna, sa Ma'am Adelpa, sige, may tanong po kayo. 50K Galaxy. Magpalit ka yung mga pangalan, Galaxy. Sige, Ma'am Adelpa, ano po yung tanong? Ano po, Wadibing po? Sir, yung po bang QR code, kailangan po mayroon akong nakadownload sa cellphone ko? Hindi po, yung QR code po na yan, uh, inano yan eh, di ba? I-picture mo dun, i-screenshot mo screenshot lang po tapos i Oh, pag pag upload ko. Oh, po kunyari, halimbawa no, awala wala kang giga, halimbawa lang. Tapos ako, gagamitin oh. mo 'yung Gcash ko. I-screenshot mo 'yan doon sa sitaw mo. Pag na-screenshot mo, ipasa mo sa akin. Ako na bahala mag-load. Ngayon kung Gcash mo 'yung gagamitin mo, i-screenshot mo pa rin tapos ano, i-upload mo lang din 'yan. So ganun lang automatic. Oh, ganun lang. Oh. Opo, ganun lang po siya. So. Ah. Madali lang. Salamat po. Wala nang wala thank nang wala nang ipipil up pill up. Ang lalagay mo lang doon yung amount. O tapos okay na 'yon. Okay? Wala ko po kasi mag upload kasi cellphone ko ng QR code. Okay. hindi na po. Screenshot lang tayo. Screenshot lang po. Okay. Hindi mo na kailangan mag upload kasi iba-iba iba iba po yung ano noon eh. Ibibigay mm -hmm. sa iyo. Opo. sige. Yan uh, Sige, yung tanong 145 orders ito. 70k si Menchi. Tapos susunod natin yung 50k. Ah sige, ano yun na. Salamat sir, big help po talaga strategy niyo. Sundin ko po 'yan instead na strategy ko. Thank you Yes, Mark Lewis. Sundin mo 'yan, tingnan mo. Balikan mo ako after one year ha. <laughs> eh, kung loobin ng Panginoon na nandito pa tayo magkakasama, i e, ano mo yan, I e, e testimony mo yan dito. Okay? Grabe, nakabuhay ng namatay na pangarap. <laughs> Grabe nakabuhay Ano lang, bere mo, ano pa lang yan ha? Four years pa lang yung pinali. E, eh. pag tinuloy-tuloy mo pa yun eh. Di ba? Nakalola na yan, coach. Ha? Yan na achievable yan. Yan. Sige. Ito muna sa 70K natin. Tapos natin 50K. Nawiwili kayo ha, mamaya. Hindi kayo makatulog. Sisihin niyo ako ha. Uh, baka sisihin niyo ako coach na baliw na ako sa mga sinasabi mo sa mga tinuturo mo hindi na ako nakakatulog yan pasensya na po hindi maka mute at on cam kasi dito sa work sige lang sir Mark Lewis okay lang po yan no problem ah uh, Resco 100k coach yan yung 100k sir uh, Chris ko kanina tinuro ko na po yung 100k na yun eh yung 100k strategy yung 40 -60 yung kay Sir Mark, tinuro ko na po, yun na po yung kanina, 100K. Diba? Sige, bago natin gawin, basahin muna natin yung mga narito. Yes, achievable. Yan. Coach, pwede bang makahingi ng copy ng XL goal setting? Lance uh, Baharin. Uh, tingnan natin, sir, kasi uh, sa mga affiliates lang po kasi namin binibigay ito. Eh. Ako rin po, coach. Sir Jim Ross, ang kapo bansa. Adito po ako sa ano sa KSA, hindi USA ah, KSA. <laughs> Kingdom of Saudi Arabia. Baka magkamali lang ng dinig eh. Nangarap ako ng USA pero napunta ako sa KSA eh. Ewan ko, nagkamali lang siguro ng letra. Nandito <laughs> ako sa Kingdom of Saudi Arabia. KSA. Yan. Ano, may Sara Nur. Yan, Sir Jim Rosan Kambansa. Yan. Saudi po ma'am, ma'am may Sara. Soon copy paste. Anong sun copy paste? Ako rin coach. Ano to? Ano yung Gmail na yun? Yeah. Ako din sir, pag goal setting din po. Yes ma'am, tawag message lang kayo sa atin um, para pag-usapan natin kung ano yung gusto mong ano mong anong gusto mong kapital uh, at i-goal -go setting ko sa iyo doon. At gawin mo lang 'yon, mangyayari yan. Ask ko lang po sir, saan po makikita yung product na 1 million. May tanong kasi sa akin. Thank you. Doon po sa paano? Sa product warehouse. Hindi <laughs> naman natin pwede makita ko saan yan. Punta po kayo ng product warehouse sa 12%. Hanapin nyo lang po doon. Na po. Uh, kung wala man doon, uh, pwede nyo naman gawin niya. Mayroon kasi pinakaano doon para malapit So, yun, 800 o 2500 k Ano, ganun, meron po yan. 800,000, 900, meron po. Kaya nyo kasi hanggang 350 ata ah, yun na ano, ilang... Uh, song ilang ano yon page Hanapin niyo lang doon mamplor da lisa no basta uh, i-filter mo lang yung 12% tapos magsimula ka na doon sa dulo hanapin mo na doon baka nandoon yun eh okay so meron na yan naka na, na, na ano, meron pong ganun yan. pwede din pong makahingi ng goal setting ah uh, yung goal setting po no uh, baka hindi niyo na guess niyo hindi po yan doon sa tracker ah yung goal setting na sinasabi natin is mag-uusap tayo tapos ano yung ano yung gusto mo na kunyari bibigyan kita ng uh, goal setting in one year magkano yung gusto mong kitain o magkano yung kita na gusto mo every month yun yung bibigay ko sa iyo yung goal setting po na yun no kunyari uh, Sir Jobit oh magkano yung gusto niya kitain monthly Noong una, ang goal setting namin sa kanya, is no lang gusto lang nito, 25,000 ano eh. A month eh Oh, tapos biglang nagbago ng isip, gusto na daw niya ng 120 kaya ginawa namin 500. <laughs> so 120 a month na siya. Oh, 'yan yung ano na. Naging 120 a month na yung goal setting sa kanya. So ganoon lang. Hindi pala, one 100 plus pala. lang, hindi lang 120 pa lang, 124 ata yun. mga ganoon yun yung ano na kinikita niya na monthly no doon sa sa 500k na linagay niya so antayin natin pabalik na yun eh malapit na no sir Jobit no mukhang malapit na pabalik na yan eh magugulat na lang tayo I-ano ni sir next Jobit week. next, week na O, oh yan oh yan. pabalik na yun uh, abangan natin yan oh abangan natin yan Magsunod, uh, magsunod na lang sa strategy, matupad ang goal setting. Go, go, go. Yes. Yan, masasample natin kay Bro Jobit pag bumalik para mas maniwala kayo. Yung ginol ko sa kanya na 500k, kung magkano yung kita niyan. Ano lang yun ha? 20 days pa lang yun yung kikitain niya pag yung lalabas. Yan. Siya, Rodol, I'll be next. Yan, tama. I'm the next. Yan. Ganyan dapat ang mindset natin. Yan. Yan. Yes, susunod kami sa iyo, Sir Jim Roo. Yes. Oh, okay lang naman ako. Sumunod kayo, walang problema. Mas imagine. Kung hindi, okay lang din. Mark Angelo. Pag goal setting po. Sige, walang problema. Message niyo lang ako. No, kasi pag dito tayo nag goal setting, ma ko, ano baka abutan tayo hanggang mamayang gabi. Sir, okay lang ba na ibigay ko ang FB account mo? Yung nag-message sa akin, interesado po siya kay Sitaw. At kayo na po, bahala. Hindi pa kasi ko ready mag -apilip. Okay lang ma'am, kung okay sa inyo, walang problema po sa akin. Sige po, okay lang ma'am. Salamat ma'am Nora. 'Yon, sana yun sa mga ganyan, no. Thank you, thank you very much. Ma'am Nora, thank you ah. Pero ano, pwede din 'yun. E, oh, message pa bigay niyo yung FB ko. Ma-message niya ako para maipaliwanag ko sa kanya. Sir, ano po 'yung implication kung bagsak sa performance? Paano bagsak sa performance? Kasi babagsak ka lang naman sa performance una kung hindi ka uh, regular na nagpe-pick up. Pangalawa, kung lagi kang bagsak sa processing rate. Pangatlo, kung may violation ka na ginagawa. So, yun lang naman. Pero, uh, pag tama yung, pag sinusunod mo yung strategy na tinuturo ko rito, yung everyday ka magpe-pick up, kahit maliit yung iyong kapital, no, hindi naman basta masasaray yung ano mo, store mo. No, kasi meron kang everyday. Yung sinasabi natin yung performance ng store mo. Ngayon kung halimbawa ang makapagdagdag ka 1,000 to dagdag ka lang. Kung hindi naman 2 ka lang, wag ka na mag-pick up. Alam na 'yon, understood na 'yon. Okay, basta hindi yung ang nangyayari kasi mamaya bumabalik na yung pera mo instead na pinipick up mo, wini-withdraw mo. 'Di ba? Oh, eh tas hindi ka nagpe-pick. Ma, ma makikita 'yan na maano ka doon. Uh, yung performance ng store mo hindi magiging maganda. Sir, ano po yung... Ayun, sagot na. Coach, capital ko lang po, 20K. ah uh, 20K po, di, doon lang po tayo sa 7% muna. Mamay, Sarah Nur. Uh, 20K, no? Uh, sino po bang ano nyo? Sino po yung inyong sponsor o yung ginamit nyo ng referral code? Uh, hindi ba kayo tinuruan kung ano? Kasi baka may tinuturo sila sa inyong iba, Ano no? Tingnan nyo. Kasi baka pag dito maguluhan kayo tapos eh, magalit sila sa akin, eh, yun yung turo sa inyo. No? Kaya nga yun yung magiging complex. Kaya sinasabi ko nga sa inyo, ah uh, may mga leaders din kayo na may, meron silang goal na sinasabi. Kasi minsan may nagsasabi. Sa turo kasi sa akin, uh, nila sabi nila, pili daw ako Uh, i-pick up ko ganito. Turo nila sa akin, sir, may 5,000 ako, i-pick up ko daw lahat. No? may to may ganun turo eh. Hindi ko siya sabihin, ay mali 'yun, hindi ganun 'yun eh. eh sa akin kasi pag pinano mo, iba yung tinuturo ko sa ano ko, sa affiliates ko. Iba yung aking ano. So may kanya-kanya kaming diskarte. Nasa inyo yan kung susundin nyo o oh, hindi. Kasi ako rin ko yung bawat partner ko rin. E, Siyempre may mga partner o kaya may mga leader. Uh, kaya nga, no, doon sa ginagawa kong affiliates training, hindi ko sinasama yun yung hindi ko talaga affiliates. Kasi respect ko yun sa mga leaders na ano, kasi baka pag ginawa ko yun, ma masyadong maano sila na ano, no, hindi nga nila ginagawa, tapos ginagawa ko, ba diba? So, sa akin, wala namang kami pakialaman doon. Eh, ayun yung leadership ko eh. Uh, gusto ko, matuto yung mga affiliates ko. Gusto ko, ma maipasa ko sa kanila yung kinikita. Gusto ko maging kinikita rin nila. Kaya tinuturo ko, inahanda ko na sila doon sa affiliates program, inahanda ko na sila sa partnership program para pag dumating sila doon, prepare sila. Kasi sa totoo lang po, nakakalungkot man yan, nandiyan si Sir Nestor. Doon po sa kasi, sa, uh, ay, yung iba pa rito, baka nandiyan, sorry ah, sa mga kapwa ko partnership ah. Hindi ko sinasabi to para panghinaan kayo ng loob o ano. Kasi hindi nyo naman din kasalanan na maaring nag-apply ka o naging partnership ka kagad ng hindi ka nakaprepare no hindi nila ilang gagawin kasi nandoon marami po kasi sa partnership doon alam niyo po daig pa ng mga seller ibig sabihin hindi hindi seller na seller din naman sila daig pa ng mga nandi dito. sa totoo lang hindi ko na po yan, no? kaya ko nga il, kaya ko ngang ilaban kayo doon eh <laughs> doon sa mga partner doon sabi ko ilalaban ko yung team ko dito eh paala pa, paalaman ng ano eh I-discuss si Sito kung sino eh. Tsaka doon sa processing rate, sa ano, discartehan. Ilalaban ko kayo sa partnership eh. Sabi ko, um, pero hindi naman tayo. Kung baga parang inaano, inaano lang ba? Sabi ko, nakakalungkot lang na yun nga, na may mga doon na uh, gusto ko man silang uh, ayun, tulad si Sir Nestor, pinasa ko rito, yan, nakaka nakakaatin sila rito tsaka yung iba. Tuloy-tuloy no? lang po kayo. Hindi ko minamaliit o inaano yung kakayanan nyo, pare-parehas na yung partner. Kaso lang, kung talagang uh, hindi pa ganun kaalaman mo, ang, ano, gaya yung tinuturo natin, no? accept natin yung kahinaan natin. Kasi hanggat hindi mo ina-accept yung kahinaan mo, uh, mananatili sa iyo yung pride. Malabo, eh, hindi ka matututo. Pero kung i-accept mo talaga, oo, oh, totoo, partner ako. Hindi, eh, si Ma'am Lisa nga, oh, part, ini invite na ng partner ayaw pa rin nandito pa rin siya kasi nanano siya na hindi pa sapat yung kaalaman daw niya pero sa akin lang para sa akin kaya niya eh pero siya parang nakukulangan pa 'di ba so sabi ko nga sa inyo yung pagkita ng pera kaya ka nasa negosyo para kumita pero dapat hindi yan yung maging motivation mo para gawin mo yung bagay na to dapat 'yan sabi yung tinuturo natin yung intrinsic motivation intrinsic motivation na ginagawa mo yung ginagawa mo to dahil masaya ka. Di ba? Ako ginagawa ko to dahil masaya ako. Dahil kung para para kumita lang ng pera, pag ko paggagawin to napapagod ako eh. Di ba? Eh kumikita naman ako, pero hindi eh Mot ano ko yun eh uh, ginagawa ko to kasi masaya ako na nakikita ko kayong masaya. Masaya ako na nakakatulong ako sa kapwa ko na nakikita ko na dating hindi nakakapasa ng evaluation ngayon nakakapasa dating walang walang strategy ngayon nagkaroon sila kumikita ng malaki kumikita ng natutuwa ako masaya ako sa ginagawa ko na marami kong natutulungan kasi gusto ko rin na yung mga natutulungan ko to makatulong din sa iba so masaya ako doon kaya nga sabi ko sa inyo yung tinuturo ko sa inyo na experience ko pag ininawa mo yung intrinsic motivation ginagawa mo yung isang bagay hindi dahil para kumita ka ng malaki kundi nai-enjoy mo to Kumbaga, itong strategy na tinuturo ko sa inyo, ginagawa mo itong strategy na ito, nagsiset ka ng goal, hindi para kitain yung malaking pera na yun, kundi na enjoy mo siya. Kasi pag ini-enjoy mo siya, kahit anong gawin mo, kikitain mo yun eh. Kasi yun yung negosyo natin eh. Kaya ang sabi ko sa inyo, pag pumasok ka dito sa negosyo, ba't iisipin mo yung kumita? Eh sir, di ba yun naman talaga? Ba't ka ba nagnegosyo? Para kumita. O ba't iisipin mo pa yung kumita? Eh kaya ka pala nagnegosyo para kumita. Eh ano ba dapat mong gawin, coach? Ang dapat mong gawin, aralin. Aralin mo kasi yun yung wala sa iyo eh. Tama ba? Yung pagkita, negosyo yan, kita, eh. Ang wala sa iyo yung aral. Aralin mo. O once na naaral mo, ano yung susunod? Ang gagawin mo, paano ko ito ma-share sa iba para makatulong? Hindi yung, ay, may 3%, may commission. ba? Diba? Nandun ka, hindi. Naaral ko to, ang ang mindset ko, i-share ko to para makatulong ako sa iba. Kasi bakit? Kasi pag natulungan ko sila, yung kita, susunod na 'yan. Given na 'yan, eh. negosyo nga 'to eh. 'Di ba? Kaya pag nasa isip mo yung kita, mas lalong mawawala sa iyo. Kasi ano yung nawa, bakit nawawala? Una, hindi mo naaaral eh. Hindi mo alam kung paano gagawin. Pangalawa, hindi mo sineshare eh. I-share mo man siya, hindi ka pa rin magiging successful eh. Bakit sir? Eh nakaloon ka sa 3% eh, commission eh. Hindi ka nakatuon doon sa may tutulong ituturo mo sa kanya eh. So pag hindi mo siya naturuan ng tama, hindi magpapatuloy yan. Ang mangyari pa dyan, lumipat pa ng iba. O, oh, tapos sisihin mo si Coach Jimro pag lumipat. Kasalanan ko ba yan? Eh ikaw yung ikaw yung ano niyan, eh nagkulang ka diyan. 'Di ba? O oh, hindi man sa akin sa iba, lumipat sila sa iba. Kasalanan ko ba 'yan? Eh, ikaw yung nagkulang. Eh binigay nga yan ni Sito dito eh. Na pwede sila magsara ng store at lumipat sa gusto nila. Eh, eh pera kasi nila linalagay nila diyan eh. O tulad sa akin, o may mga may mga store na nagsara, nakita ko napansin ko bakit wala na 'to. Hindi ko alam kung lumipat o nagsara. O na, na sila. Hindi naman ako nagkulang. E, tingin ko, hindi naman siguro lumipat. Malamang yun, nagsara. O okay, nagkaroon ng emergency. Kasi yung iba, nag, ano, may emergency. Pero yung iba naman, nasasabihin ko, ituloy e, nyo, wag nyong, wag nyong isara. Kasi sayang negosyo na yan. Eh. O yung iba naman nagpatuloy. O ngayon, nagpapatuloy pa rin. Nagpasalamat sila. Buti na lang, sir, nasabihan mo ko. O nag nagawan ko ng paraan yung ano, di ba? Nag nagawan mo ng paraan, hindi mo na isara yung business mo. Tuloy-tuloy pa rin. O, di ba? So, ganon lang eh. So 'yun lang po yung ano natin. No? Wag po kayong wag po kayong mga, ano, kaya nga doon sa mga affiliates ko at yung mga naririto. Lagi kong sinasabi sa inyo, pag nag affiliates ka, pagbutihan mo. Bigay mo yung the best na uh, hindi sila manghihinaya o hindi mas uh, mas mamomotivate sila na kumikita ka kaysa yung mainis sila sa iyo na kumikita ka dahil alam nila wala kang wala kang effort na ginagawa para sa kanila. 'Di ba? papakita mo yung kita mo, eh, ang, ang ano nila, wala lang. Kasi bakit? Eh, umikita yun, eh, wala namang effort yung ginagawa. Eh, pero kung nakikita ang kanila ng effort mo, eh, marami, mag deserve mo yan, sir. Uh, congratulations, sir. Marami kang ano, kasi alam nila yung hirap mo rin. Ibig sabihin niya, yun yung sinasabi natin na uh, maging passion mo to, hindi mo gagawin to dahil sa pera lang hindi mo gagawin to para kumita lang. Ganon din sa inyo, hindi mo gagawin to. Although negosyo to, hindi mo lang gagawin to para kumita lang. Dapat may goal ka rin dito na gagawin mo to na once na nasimulan mo na, ma-share mo rin sa iba para makatulong. Ganon lang. ba? Diba? So, yun lang po yung lagi nating uh, iisipin lagi. Okay po? So, kaya po dito, ano tayo? Transparent at balance tayo. Uh, yun lang, may mga tao lang talaga, sabi ko nga sa inyo, we cannot please everybody. Iba-iba yung pagkakaintindi nila o pagkakaunawa nila sa pag... Ngayari, nagsasalita ako ng ganito. No? Maari yung iba, iba yung pagkakaintindi, iba yung pagkakaunawa. Di ba So, no? yun yung ano, yun yung ano, kapag medyo hindi natin inintindi mismo yung, yung laman ng message. Nagiging out of context doon, kumbaga. Lalo kung narinig lang hearsay lang o kaya narinig mo, hindi mo naabutan yung simula, narinig mo lang gitna o naabutan mo yun, yun lang yung pinanghawakan mo. Dapat alamin mo lahat para uh, buo na alam mo yung ano. Okay? Okay, sandali ha. Ah. Coach, ending ito. Salamat. Okay, wala na. Bigyan na natin yung 70K at 50K. Ang dali, tinitingnan ko lang para hindi pa ano. Kung meron pa tayong, bago tayo magtungo doon para hindi tayo malampasan yung mga tanong nila. Ato, Ma'am Cheryl Ramiro. Coach, paano po yung budget na 1K per day? Hindi po umaabot sa 55% sa evaluation. ah sinubukan nyo na po ba, Ma'am Cheryl? Siyempre, gagamitan po natin yan nung no? uh, iba ano, nung vacation mode. 'Di ba? Halimbawa, ano kaya mo ba siya ginamit, no? Kung nagsimula ka. Kasi yung 1,000 per day, 20,000 to eh. 'Di ba? 20,000 'yan eh. Kung mag nagsimula ka ng April 1, tapos sa Anuebe hanggang hanggang 8, lang, hanggang 8 lang, hanggang 8 ka lang magpi-pick up niyan eh. Kung nagsimula ka ng April 1, ang 8 ka lang magpi-pick up niyan. Pag pick up mo ng 8, uh, April 8, no? 6, 7, 6 na tayo ngayon, eh, di ba? So, 7, 8. Midnight, April 8 ng midnight, mag-vacation mode ka na. Gamitin mo yung 7 days. Yun yung strategy. So, sa 7 days na yon, walang papasok na order sa'yo. Tapos, may pending orders ka. Pasado ka dyan sa 55%. Pag pinick up mo yon, kung sinunod mo yung 1K per day mo, tas pagdating ng 8 midnight, mag, mag vacation mode ka, tapos saka mo i-pick yung mga pending orders, aabot ka ng 55%. Yung 55% na yan, hanggang 15 na yan eh. Kaya yung 15 na yun, pasado ka sa evaluation. At kung pasado ka sa evaluation, hindi, kahit hindi mo na maipasa yung second evaluation, wala na magiging problema kasi naipasa mo na yung first evaluation. Ang rules lang naman natin o yung sa policy natin sa 7%, one na ipasa mo yung isang evaluation, bumagsak ka sa uh, second evaluation, no penalty yun. So makukuha mo pa rin buo yung 7%. So pasado ka. Kaso nga lang, pero bumagsak ka sa second evaluation, lalabas talaga doon yung last evaluation mo na uh, bagsak. Pero pasado yung first evaluation kasi wala ka namang penalty doon. Okay, ibig sabihin, walang violation. Okay po. Ako nga yung 10,000 ko nagsimula ako dito, naipasa ko yung 55%. Eh. 10,000 yun. Ah. kasi may discount, may strategy yun. Yung una. Kaya nga nung pangalawa, hindi na yung may papasa kasi first and second evaluation, kaya nagdagdag na ako doon. Pero yung unang evaluation ko, naipasa ko yun. Hindi ako nag... Nakaya lang ako bumagsak ng isang beses. Yun nga yung nag, Ano... nag ako sa 55%. Tapos hindi ko kagad siya na hindi ka agad ako nakapick ng orders. Okay, may pumasok na orders kaya from 55% naging 54. Ang nangihinayang ako. Pero okay lang. At least naranasan ko bumagsak. Pero pagkatapos nun, wala na. Hindi na po ako bumabagsak sa evaluation. Last, uh, ano, ano na yung una huli? Uh, gusto ko nga sana, wala sana ang bagsak pero eh, hindi ko na uh, Okay lang yun. Isang best lang naman yun. Uh, okay na yun. So yan po. No? Uh, congrats coach next month. Top 2 na. Yes, hindi lang top 2, baka top 1 pa. Nahahayos, ano? Yan yung ano. Pero, habi nga, ha, pangarapin mo na yung, ano, ba't nga pangarapin mo pa yung top 2 kung pwede mo naman pangarapin yung top 1? No, di top 1, o kung bumaba ka, di top 2. Eh, parang pag top 2, di top 3 ka lang uli. di <laughs> eh, top 1 na, para kung bumaba man ako, top 2. <laughs> Ganon. Ganon pag mangarap ka, di ba? Mas mataas na para kung bumaba man, nandun ka pa rin sa level. Ah, uh, ganun lang. Tama po maging anto, maya sa income ng iba. Ah, masaya, maging masaya sa income ng iba. Yeah, tama lang 'yung maging masaya ka sa income ng iba, 'wag mo kaingitan. Kumbaga, yun nga, I'm the next. Ganun lang 'yun, I'm the next, ako na susunod diyan. Ito, April. Ako 'yung other source of income ko iniisip ko na dagdag sa kapital ko kay Sitaw ang profit, ang ganda na mata. Talaga. Yes. Ganun lang. Okay, sir. Binigay ko po FB account mo. Sabi ko, i-message ka na lang nila. Nasa Hong Kong po sila. Yes, Ma'am Nora. Salamat po sa inyo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos na po magpala sa iyo. Na uh, uh, ang Diyos na magbalik sa inyo. Malit lang po kasi kaya kung kapital at uh, malit lang kasi yung kaya kong kapital as lang po okay lang o ba na isa order per day 1 2 lang po kasi yes Michelle Bautista ma'am meron ka na po bang mentor o may nag-invite ba sa iyo yes pwede yan kaya mo yan 1k 2k tapos pag may extra kadagdag lang hindi mo kailangan ng ano kung ngayon lang kaya mo simulan simulan mo lang tapos pag pag uh, meron kang extra 500 1000 dagdag lang okay eto sir, anong magandang i-advise sa prospect mo kung how much i-capital niya para makapag-start siya sa sitaw? Baka kasi mabigla o ma-turn off kung mag-suggest ka ng malaking halaga. Huwag po kayo mag-suggest ng malaking halaga. Ito lagi kong sinasabi. Di ba? Magkano po ba kaya nyo? Sila tanungin mo. Huwag kang magbigay ng halaga. Ah, sir, kailangan 50,000 meron ka dito. Hindi ganun. Kasi depende sa kausap. Ako nga, kahit yung kausap ko, alam ko may pera, hindi ko hinasabi yung ganun eh. Pwede mong sabihin dyan, ito tip ko sa inyo, pag magano'n, magkano po ba sisimulan dyan? Dito naman po kasi walang minimum, walang maximum capital. Magkano po ba kaya nyo? O, dito po kasi, kung, may ma kung mas malaking capital mo, mas malaki po yung profit nyo. Kasi nakabase po yan sa ganito. O, paintindi mo sa kanila. Kaya sabihin niya sa'yo, eh kung 10,000, pwede ba? Yes sir, pwede naman. O, pwede naman po. Ito yung magiging goal natin diyan Ito yung magiging ano. Sa, sa 10,000 po kasi, uh, meron po tayong budgeting. So yung budgeting po natin dito is ginagawa po natin, divide in 20 days. So meron po tayong 500 per day. Sa 500 per day na po na yun, pwede ka po makapick up doon ng dalawa o isang produkto. Kasi po yung product na pipiliin natin is 7%. Less than 300 po yan. So mayroon 194 diyan, mayroon 200. Pag may nakita po kayong dalawang 200, o pick up niyo po 'yon. May sobra ka pang 100. Tapos ngayon yung 100 na 'yon, may budget ka po sa next uh, so susunod na araw, may 500 kang budget. So 600 na po yung budget mo kasi nakatipid ka doon saan. Eh paano kung uh, wala wala kung wala ka na makita na 200 sir, may makita kang 400 o 600. Pumili ka lang doon. O 400 yung pinili mo. Isa lang yung pinikap mo ngayong araw dahil 400. O may natira kang 200. So sa susunod na araw, 700 na po yung kapital mo. O, wala kang nakitang 400 o kaya may nakita kang 400 tsaka 200. So pwede mo dalawa pick up, isang 400, isang, isang 200. O may tira ka na naman 100. Nakuha nyo? Yung sinasabi kong discard eh. O. Yung iba kasi, pag sinasabi mo, parang mas marunong pa sila. Eh sir, ang daming order. Oo nga, alam ko. Maraming order talagang pumapasok ano eh, gagawin natin? Ayun eh, lang yung kaya mo. 'Di ba? Eh kung ano kaya mo, 'di ba? Kaya nga natin binabudget. Ayun eh, lang kaya mo, di hayaan mo lang siya pumasok nang pumasok. Kaya kung atin tinuturo sa hindi ko naman tuturo sa kung ano eh. Kaya kung malaki kapital mo, may kaya. Di, sige, gawin gawin natin tong ano, kaya may budgeting tayo. Kasi pag hindi mo sinunod 'yon, eh gumawa ka ng sarili mong diskarte, eh, accountable ka dyan. Kaya yung sinasabi natin, di ba? Yung accountability mo, sa'yo yan. Ibig sabihin, huwag ka maninis eh. Kung halimbawa man sinunod mo yung strategy ko at hindi naging effective sa'yo, huwag mo rin ako sisisihin. Bakit? Eh, ikaw na ang decision din nun eh. Nakuha niyo po yung punto ko. Decision natin lahat yun. Yung tinuturo kong strategy dito, sabi ko nga sa inyo, depende po yan doon sa mga orders. Kaya nga yung disclaimer natin eh. Pwedeng maging epektibo sa iyo, pwedeng hindi. Oh, epektibo sa akin, epektibo sa iba. E eh, pagdating sa iyo, hindi. Eh, kasi ganito yung pumasok na order sa iyo. Huwag mo sasabihin, ay sabi si Cosimo, sabi niya ganito. Dapat accountable ka doon. Yo, sabi nga, kung gusto mo maging successful dito, iwasan yung manisi ka. Maging at accountable ka sa bawat decision mo. Kuha po natin. Yung pinuno maging accountable ka doon. So, yun yung ginagawa natin. So, kung nag effective sa'yo, okay. Kung hindi, dahil ganito yung mga nangyari, oh, hindi eh, ka dapat manisi kasi hindi, hindi naman natin control niya. Kasalanan ko ba yung kung may pumasok sa'yo maraming orders? Eh, ito yung, basta ito yung strategy na ginagawa natin. So, kaya nga sinasabi ko, pwedeng maging epektibo sa'yo, pwedeng hindi. Depende sa pasok ng order. Kasi iba-iba ng store tayo eh. Diba? Eh, yung iba, naging effective naman sa kanila kahit ano, na-handle nila. O yung iba naman, nag uh, naging effective kasi meron silang pondo, pinandagdag nila. O, ganun yung mga style naman. So may kanya-kanya ano, diskarte. Kasi yung ibang iba, iba uh, pag ano, ang ang punta ko pumunta ka naghahanap ng sisisihin 'di diba? yan yung ano eh yan yung ugali ng tao ugali talaga natin yan no? parang yung sa kay Ebat Adan 'di ba yung sa sa Genesis pag binasa niyo yun, sabi ng Panginoon, sabi ng Diyos, uh, may dalawang puno dyan sa gitna na yan. Itong puno na to, yung bunga nito, huwag yung kakainin. Kasi pag kinain nyo, mamatay kayo. Alam na nilang mamamatay sila. Pero dahil natukso sila, kinain yung bunga na yun. Nung kinain, alam naman ng Diyos na nando sila. Hinahanap sila ng Diyos, nagtago. O bakit kayo nagtatago? Sabi ng Diyos. Hinanap uh, kinain niyo ba yung bunga na pinagbabawal ko? O imbis na aminin ano? Ano sabi nung ni Adan? Imbis ay Adan, kinain mo ba yung bunga na pinagbabawal ko? Imbis na sabi niya, opo, patawarin niyo po ako. Ano ginawa niya? Tinuro niya yung si Eva. Ito po kasi yung binigay mo sa akin babae. Pinakain ako. Di ba? O ngayon si Eva, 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 Ginawa mo ba yon? Eh kasi ito pong ahas. <laughs> ito, sabi sa akin kay, kay Aining ko daw. Oh. Eh yung ahas, wala na siyang maituro eh. Huli na siya eh. <laughs> hindi niya na maituro yung iba. <laughs> Di ba? So ganyan po, no? Yan po yung naging ano natin. Nga kung saan, pag nagkakamali ka, humahanap ka ng ituturo mo o sisisihin mo. Pero hindi dapat ganun. Kita mo yung mga negosyante talaga, yung mga Chinese na nagdi-negosyo. Nalugi sila. Kunyari, sa ito business ginawa nila. Na, nalugi sila. Anong gagawin nila? Maghanap uli ng paraan, tatayo uli ng panibago. Hindi sila yung maninise, problema Hindi, hanap uli sila ng paraan para magtayo uli ng panibagong negosyo. Ganun yung mindset nila eh. Diba? So kaya dapat maging ano rin po tayo. Yeah, mabago talaga yung mindset po natin sa pagnenegosyo. Kasi tayo mga Pilipino, ang mindset po kasi sa atin, na i-mindset sa atin ng mga magulang natin, sa ayon, amin na natin sa hindi, na i-mindset sa atin yung 1530. Fixed salary. Mag-aral ka mabuti para makapagtrabaho ka, malaki sweldo mo. Eh, nagtapos ka, hindi eh, naman sumusweldo ka ng gano'n. Nasanay ka, nasanay, na, na, na fixed yung mindset natin sa 15 30. Kinsenas katapusan. Kailangan may sweldo ka. Kaya pag nagnegosyo ka at hindi ka kumita, wala na. Disappointed ka na. Suko ka na. Give up ka na. Balik ka na ulit sa pagiging empleyado. Ganon. Pero hindi natin alam, pag pinagpatuloy natin, mas malaki pa yung pwede natin kitain. ba? Diba? So ganon lang po. So, depende sa mindset mo talaga. Yung kikitain mo rito. At kung paano, paano ka magiging successful, depende sa mindset mo. Sir, ano magandang advice for respect mo kung, ayon sinabi ko na kanina. How about affiliate ni Prof. Vincent? Pwede po bang mag-join sa training mo, Coach? Nante. Yes. I-send nyo lang sa akin yung screenshot nyo na nagpapatunay na ano kayo ni Prof. ah uh, affiliates kayo ni Prof para mayat ko ka doon sa GC ng ano ng affiliate training okay coach ang 35k po bang puhunan pag 7% lang po kayang strategy yes sir Alex may pasa natin yan doon sa uh, ano 7% po kaya po yan mas maganda po talaga 7% po muna kayo kapag gana ng kapital nyo kung sakali po na may bumalik na sa inyong worth 4k or 5k everyday at processing rate yan, nagiging 45% na pwede nyo ng hatiin, BM nyo, at magpapasok. Tama, tama yung payo niya, no? Sir Nestor. Basta may bumabalik na sa'yo, yung bumabalik sa'yo, i-pick up mo na yon lalo kung daily. Kaya nga yung strategy natin dito, daily ka mag-pick up, kasi daily na sa'yo bumabalik. Ngayon, papakita ko sa inyo yung sa'kin, na daily, katunayan, daily ako bumabalik. May bumalik sa'kin sa 6,000, 10,000, pinipick up ko lahat yan. Kaya kita nyo ngayon, yung aking processing rate, nasa 55% agad. Ano pa lang tayo, asa is pa lang. Naka 56%, 56 na nga ako nung, nakara, nung kahapon eh. Ewan ko lang, baka may pumasok na order, bumaba ngayon. Oh. Pero mamaya magpipig uli ako, tatas uli yon Kaya bago ko, uma, bago ko umabot ng, uh, ng 15 days, yung processing rate ko, nasa 60 plus na yan o 70. Oh. Ganyan po yun. Nami-maintain ko na siya. Kasi everyday na ako nagpipik, basta may pumasok sa akin, pipik ko lahat yan. Ang, ang, ano don ang strategy doon, doon sa mga bumabalik na, sa mga bumabalik to, hindi yung nagsisimula. ah Yung mga bumabalik, tapos nagdadagdag kayo. Di ba? Halimbawa, may bumabalik, tapos nagdagdag ka, halimbawa, 20,000. Yung idadagdag mo, i-divide mo pa rin ng 20 days Tapos yung bumabalik sa'yo, i-add mo doon yung uh, 1,000. O, di matataas yung Kunyari, may bumabalik sa yung 2,000, eh, nagdagdagan ng 20,000, di ba? Divide mo sa 20 days, may 1,000. So 2,000 bumabalik sa plus 1,000 na budget mo ano, di 3,000 'yon. So ibig sabihin, tata malaki mas madami yung mapipick up mo. Pagbalik po niyan sa susunod, mabal, mataas yung balik niyan. No, makikita niyo yan, 2,000, 3,000 yung balik sa iyo daily. Gawin mo lang ng gawin 'yon, ang bilis ng profit mo. At the same time, kita nyo yung ginawa ko. No, ang bilis ng profit ko, tapos everyday na bumabalik sa akin hanggang palakin ng palakin na. Oh, pag palaki na ng palaki na ng compounding capital mo, napapaikot mo na siya na hindi ka na mo-problema. Hindi ka na na mo-problema nang na ipasa mo yung processing. Ako hindi na po ako na mo-problema na dati na na pagdating ng ganito ay kailangan uh, magdadagdag. O, hindi na. Diba, basta nakapondo yan. Basta pag meron ako, dagdag ako. Basta gano'n na lang siya. Hindi na ako nag-aano nag na babagsak ako ng processing rate. Competent na ako na pumapasa ako. Kasi gano'n yung kaya yun yung tinuturo ko sa inyo eh. Gawin niyo lang 'yan doon sa mga bumabalik na pera sa inyo. Gawin niyo lang 'yan. Makikita niyo yung resulta. Coach, yung 100k po. Kakayanin po ba ng 80% per, ah, 8 makapasa kaya kaya sa 55 evaluation? Yung 100k, ah, yung 800, 8% lahat ah wala hindi mo i-unpublish uh, medyo baka may hirapan pero ang strategy po diyan ma'am Presilia, hatiin mo o kaya content content 7% mo gawin mo muna siyang halimbawa 7 tapos 3 8% unti-untiin mo siya o, tapos pag naipapasa mo sa susunod dagdagan mo ulit ng another 8%, alisin mo yung isang 7%. So, apat na yung 8% mo, ah uh, anim na yung 7% mo hanggang uh, maan mo siya makikita mo na doon eh makikita mo doon kung paano yung strategy na yun subukan mo hanggang sa pag kinakaya na di, ano kaya sabi ko kasi depende sa pasok ng orders okay so ganoon pwedeng kayanin pwedeng hindi kaya i suggest wag ka munang ng mag ano ng na 8% lahat so pwedeng 7 uh, gawin mo muna pito yung 7% mo, tatlong 8%. Tapos after nakaikot ka, nakapasa ka, bawasan mo uli, uh, na na sa buwan ka na, uh, bawasan mo uli 7%, gawin mo ulit 8%. So hanggang sa mapuno mo na siya, matatantya mo na 'yon. Ayun yung advice ko sa iyo. Paano po pag walang pumasok na orders on the next 3 to 4 days? Kakasimula ko lang po kahapon. Makakapasa po ba sa evaluation? Yes po. Sigurado 'yon. <laughs> Tsaka wala pong hindi may pumasok mas, wala sa pumasok dito malabo yan yung 3 to 4 days. No? Palagay mo na may ganyan pumasok. Pag may pumasok naman sa iyo baka mabigla po kayo. No? Yung 3 oh, nyari, 3 to 4 days wala pumasok sa iyo. Pag may pumasok sa sa iyo yan, bawing-bawi mo yan, 100% pa yan. Eh yung iba nga dito, nagmamakaawa na na wala mo nang pumasok sa kanila eh. Kasi nga dami pumapasok. Na. Yeah. Ay real ah, to. Reality ma'am, lagi po talaga maraming nag-o-order sa atin. Sa tanong niyo po, Paano kung wala pong pumasok na 3 to 4 days? Parang malabo po. Around the world po kasi ang order na natin. Eh, then, evaluation nyo naman kung sakali na-pick nyo lahat ng previous orders. matik po yun. Pasa. Pasa. Tama. Sana tama yung ano ni Sir Nestor. Ganun lang po yung kasi experience na namin dito eh. Kung meron man naka-experience sa na tatlong araw, apat na araw na walang pumasok na orders. Pero may pumasok. Nung pumasok eh, nagmangal na sila. Kasi hindi uh, ang dami na daw, so, 'di ba? So ganyan lang po. Ha -ha, ha, ha, kaya pala ko si si uh, si iba ay iba humanap na ng iba. Ha, ha. Oh, joke. Permission to leave po may naasi kaso. Sige, iPhone. Nante o oh, sir, salamat send ko po, send ko proof. Yes po sir, nante no problem. Yung ano na po yung kaya ko lang inaano para sure lang natin na talagang kay Prop. no kasi baka may gumamit lang na para lang makapasok no kasi ayoko naman magkaroon kasi si Prop, nag-usap na kami pumayag naman siya doon although wala naman problema yung kahit papasukin ko dahil isang team din naman tayo team din ako ni prof kaso lang uh, meron meron na sa akin ano, si Prop niya sabi niya sa akin build your own empire uh, yun yung mentor sa akin ni Prop na sabi niya uh, pwede ka na mag ng empire mo kaya inerespeto ko na rin siya doon sa Uh, Siyempre, meron na akong team. Uh, eh, kung pakikilama ko yung team niya, baka naman, ano siya sa akin, baka mag-over. Although, wala naman kay prop yun. Pero, respeto. So, pinaalam ko naman. At sinabi ko sa kanya, sabi niya, sige sir, walang problema. Basta makatulong tayo. O, yun naman ano niya. Kaya, Kaya, ya, ano ko. Ayun lang para lang sigurado na hindi naman kasi alam man sabihin ko pa kay prop. Prop, eh, sa ba 'to? Ano ba't mataas to? Under mo pa? O kaya yun na lang ang natin para sigurado lang po sa tayo. No, hindi saan nagdududa o nagaano no. Sana hindi 'yun ang isipin niyo. Miss Deb, code send ako ng proof under proof pa ad training. Ikaw pa Miss Deb, hindi mo na kailangan mag-proof, kilala na kita eh. <laughs> Grabe ka. <laughs> Mag-message ka na lang sa akin. <laughs> hindi lang pala kita na at tatanungin na nga. Tatanong, tatanungin na nga sana kita eh. Kung gusto. Hindi ko ko sana pala. Oh, yes. Ah, ganun ba? Tinayintay mo, nag pala tayo. Alam ko naman na under ka kay Pro. O, oh, kaya sabi ko, alam. No, no. Eh yung iba lang kasi hindi ko kilala, kaya hinihingan ko sila ng ano. Eh, ikaw kilala naman kita eh. Sige, Pro. Ah, sige, ah, sige add, na, add, add, kita. Gusto ko lang tanong kasi mamaya, add, add kita doon. Hindi ka pa naman, hindi ka naman pala interesado. Di diba? Interesado yan. <laughs> sige. Sige, Ms. Debs. Yan, cause na 28k paano hatiin? 82K. 7 at 12% profit margin. Brian. Ah, iba tong, iba tong, si Brian na to. Hindi iba, iba, to sa kay Sir Brian. Iba yung spelling. Anytime po pwede mag-delete ng item. Example. Ah, uh, depende po. Mas uh, safe po kayo mag-delete kapag ano. Ah, uh, ah, uh, pagtapos ng evaluation. No? Doon kayo mag-delete. -mag Hint na hint naman po coach. Ilan na po ang ilan na po affiliates niyo? Ako? Mag ilan na ba? <laughs> siguro mga sa ano na. Kung lahat-lahat ah. Kasi iba yung sa partnership, di ba Sir Nestor? Iba yung sa partnership, iba yung sa affiliates pa. Sa affiliates program ko siguro, kung di ako magkamali doon, nasa baka kulang-kulang, kul sandaan na sa affiliates program, sa sa affiliate ano 'yun, sa seller 'yun. Tapos yung sa a partnership ko, siguro mga wala, wala pa akong 500, like, nagyo na nasa 400. May get. Mga kulang-kulang ganon. Lahat-lahat na 'yon, ha. 500, 500 plus, may lagpas pa baka 1,000 nga kung isasama ko pa yung Affiliates ng affiliates ko, lagpas na. Pero ang binibilang ko lang kasi yung direct ko. Hindi ko din binibilang lahat. Pag binilang ko lahat, eh, wag, lagpas na 1,000 nyo. Kung lahat isasama ko. Kaso, ah, hindi ko sinasama yung direct ko lang yung binibilang ko kasi sa akin. Ayun, Sir uh, Mark. Ah, Sir, ano? Ah, uh, Sir Nestor. Paad po affiliates training. Affiliates po ako ni Prof. Vincent. Ah, ganun ba? Mark Angelo. Sige, message mo lang ako. Sir, andito na po yung isang nag-message sa akin. Ah, nandito na po. O sige, shout out po sa inyo dyan. Sino po ba yun, ma'am? Coach, share mo po yung mag-review sa mag-store product. Ah, Sir Brian. Ah, naka sa trabaho ka ba? Hindi mo ma-share dyan? Ah, Sir Brian. Hindi ka makapag-share dyan. Para ikaw naman mag-share. <laughs> Para masanay ka na. o, <laughs> oh, hindi. wala naka-mute ka sir hindi kita naririnig naka-mute naka ka naka-mute ka ayun hello ayun oh, ayun uh, para dun sa mga nagtatanong sa mga reviews ng product at saka reviews ng mga stores uh para nyo makita is eh, pumunta lang kayo ng website uh message share mo ba share share mo nga sa kanila oo oh yung pagtapos ni si Sir Brian, doon na tayo sa strategy ah, yung mga nagtatanong kanina bago tayo magtapos. Diyan lang kayo yung mga nagtanong. Pasensya na. Nakaka-cause ka ba? Sandali, cause kita. Nakaka-cause ka na, pwede ka mag-share. Oo. Ayan. Ayun. Wala pa. Ayun, ayun. Ito. Ayan yan. Ayan, no, kita na. Para dun sa mga naghahanap ng reviews, sa mga sellers at saka product, punta lang kayo sa website sa pinakababa. Hindi ito yung best sellers at saka view all sellers. Tapos, makikita niyo yung mga sellers ng titaw. Iba-ibang pangalan mga random reviews, yung iba walang reviews. Kung ito, i-check-check nyo po. May mga reviews siya. Taga pa marinis yun. Sur, ewan ko kung sino yan. So, makikita niyo yung products dito, may mga reviews. So, kung i-click-click nyo, dito, the reviews ng products. Ayun. May mga reviews ng mga products para doon sa mga nagtatanong, wala namang reviews yung mga products ng Sitaw. So, ito po yung proof na may mga reviews yung mga products natin. Ayan. Tapos na kung magandang performance ng shop nyo, nagkakaroon din kayo ng star sa inyong store. Ayan lang. So, nasa website lang yan. For, ano lang yan, for reference lang ng mga naghahanap ng reviews ng mga shop at saka product nandito. May ibang pangalan ng mga store. Yung iba, walang star. Alvin has not been closed. So, napabayaan yata yung ano niya, store niya. pero yung iba, ito. Napabayaan yata niya. May ibang store yung nandito. Iba ibang reviews din. So, halos lahat wala. Ang yung mga reviews, wala so, napabayaan nila yung mga shop nila. So, ito. Yung ibang products niya is wala na mga reviews. So, depende talaga sa buyers kung magbibigay sila ng reviews sa product nila. Ito, nagbigay lang ng 5 star. So, yun lang coach. Uh, for additional ano lang. Reference lang. Okay, thank you, thank you. Uh, Yan, thank you Sir Brian. So yun no, oh, yung mga naghahanap ng reviews na sa Sitaw yun, may mga reviews. So makikita nyo rin doon yung mga store nyo, di ba? So naka ano dyan, mabaga yung mga products sa pinili nyo na yan yung minamarket ni Sitaw. Okay, so ngayon linagay na nila no? kasi marami naghahanap, nagtatanong. No? Eh, hindi natin alam, baka may hanapin na naman. Gano'n naman talaga eh. Basta ako, okay na ako dyan. Basta ako. Alam kong legit si Sita, kumikita ako, tapos na yan, nakakatulong tayo, wala namang problema sa withdraw. O ngayon, pakikita naman, di pa pa na tayo nakakapag-withdraw. Pakikita pa natin. Kaya, ayan ako muna to para pagmuna muna kayong alis yan, ba, di ma-miss nyo to. Okay, yun, gawin na natin to. Ah, doon sa 50k muna, no? Doon sa 50k po, magiging mangyayari po niyan, 35,000 po dito. 35,000 dito, then dito po naman is ano uh, 15k. Yan sa 12% mo. So ganyan po. So 35 yan, 15k dito. So sa 15k mo, meron kang tubo dito na 1,820 days. So sa loob ng isang buwan, meron kang uh, ano to, 16, mayroon hundred 3816 at 2000 pala, 2816 sa isang sa isang buwan mo. Sa loob ng isang taon mo, meron ka forty 115,349. So kumita ka na ka agad ng wala nang kumita ka na agad ng ano sa isang taon mo, kumita ka na agad ng 100,000. So halimbawa, kinuwa mo 'yan ng kinuwa mo na yung 15k mo, ginawa mo na itong 100k. Okay? So, ginawa mo na itong 100K. Tapos yung 15K mo, linagay mo na rito para maging 50K na siya. Okay? So, sa isang taon pa lang ito, sir, ha, na ano mo. Ay, eh, mako, sir, ba yun? O, oh, ma'am. Yan, basta tingnan nyo na lang sa 50K strategy. Naka isang taon ka na nito, ah. So, sa isang, sa isang taon mo, naging, naging budget mo na dito, 50 tsaka 100. So, nagkaroon ka na ng 150. Okay? Eh, hindi ka muna, hindi mo muna inano yan, ilinagay mo muna siya dahil unang taon mo. Pangalawang taon mo to, mama. Ah, uh, yun nandiyan, yung nag aano ng strategy ng 50. So, pangalawang taon mo na to, ha. Ah. Yung unang taon, ito na yung kinita mo. Pangalawang taon mo, yung 100K mo, no, ito lang muna, kinita, ano yun natin, yung 100K mo, meron ka ng 12,000 every 15 days. Sa loob na isang buwan mo, meron kang 25,000 pag uh, kung, pag inano mo yan, compounding capital mo yan, sa loob ng isang taon mo, pangalawang taon mo to ha, meron ka ng 768,000. Pangalawang taon mo. Okay? So ngayon, dito nagsimula ka na. Yung 268,000 mo, binangko mo na for savings o kaya for emergency fund. Tapos yung 500k mo rito, dito pa lang yan, ha? hindi mo to binabawasan. Ha? May 50K ka pa rito. Pero hayaan mo lang muna yan. Ngayon, yung 500K mo, linagay mo na rito. Ginawa mo na siyang 500. Pangatlong taon. Yan ha, pangatlong taon na Nagsimula ka sa 50K. At, uh, ito yung goal setting ng 50K. Ha? Nagsimula ka sa 50K. Sa daob ng dalawang taon mo, ito na yung kinita mo. Nakapaglagay ka na ng 500K dito. Sa 500K mo, sa pangatlo uh, pangatlong taon mo na kumikita ka na ng 60,000 every 20 days sa loob ng isang buwan meron ka nang 127,000 127,000 mo sa loob ng isang buwan na 'yan ngayon convert ano mo siya compounding capital mo siya ito 'yung pwede mo nang kitain pangatlong taon to sir ah Ah, ma'am, kung sino yun sa 50K. Pangatlong taon mo pa lang to, meron ka ng 3.8 million. Kanina, nakapagtabi ka na ng 260, eh, di ba? Ngayon, ang ginawa mo naman, tabalagay mo na, itinabi mo na 1.8. O kaya, itinabi mo na yung uh, 1, sige, 1 point, ano, 1.7. Tinabi mo na yung 1.7. Tapos yung 2 million, dinagay mo dito. 2 million, dinagay mo dito. Tapos yung ito, dinagay mo ng 100. So naging 150 na siya. O, 150. Sa so, mga naka-8% ka na yan. Lagay mo na. Okay? So, dito muna ulit tayo. So, naging 2 million na to. Nakapagtabi ka na ng ilan? Tinabi mo? Yung 1.8. Diyan, 1.8. Dahil uh, 150 doon. So, 1.7. Tinabi mo na yung 1.7 mo. Tapos, yung 2 million mo, linagay mo rito. Yung 100K mo, linagay mo rito. Nakapagtabi ka na ng 1.7. Ngayon, ito 2 million mo. Yung 2 million mo, kumikita na ng 200 per 40. Pangatlong taon na to, no? Tama ba? 240. 20 days. In 40 days mo, mayroon kang 508 sa loob ng isang buwan. 508 na. Compounding capital mo yan, tingnan nyo sir, ah ma'am, yung sa 15. Sa 50. So, mayroon kang 15,379,931 in just three years in just three years or four years kung na na ano simula tayo ng ano 103 oh, four years to in just four years ba diba? yan na yung pwede mong kitain 15 million no okay okay pa kayo <laughs> Naihilo na ako sa pinagagawa niyo sa akin, pati ko. Na-excite lalo eh. Kahit ako na lang nagpe-present eh. Mukhang hindi rin ako nakakatulog eh. Nakita nyo? In just 3 years, 4 years, pwede ka kumita ng ganong kalaki. Achievable yan kasi pinakita ko naman sa inyo kung paano gagawin. Kung susundin mo lang. Okay? So, sa iba yung mga nagpaano pa, yun na yun. Ganun lang din po yun. Expect nyo na po yun. So, pag gusto mo magsubok, message mo ako, tuturo, i-google setting kita doon sa ganun para makita nyo. Yes po, po reference kung may mag maghanap sa inyo. Brian. Anto? Coach, share mo po yung review. Ah, kanina, okay. Nashare na ni Sir Brian. James uh, Billa, Senior, join mo lang isa sa family mo like wife or parents mo at ikaw ang mag-manage. Yan, two accounts to mo. Pero apilis mo siya kahit may 3% ka second account every time sa pag-process ka sa second account. Tama naman yon kay Sir uh, James Bella Senior. Pero wag mo yung gagawin ng hindi pa bumabalik yung ROI mo o wag mong gagawin yan na maaga. Pag kumikita ka ng milyon, yan yung gawin mo, second account. Pero pag hindi pa, wag mong gawin. I suggest sa iyo, no? Ang one account ka lang. Subukan mo lang muna lalo kung hindi ka pa kumikita yan. Ngayon, pag kumita ka na ng milyon, pwede mo lang gawin second account. Yun sa susunod na suggestion ko sa iyo. Huwag kayo magmadali doon. Doon sa second account kasi marami na po rito, yan alam nung iba diyan. Na pinabayaan ko sila mag second account. Baka syempre, baka iba isipin nila. Sabi ko sige, okay lang. Second account. Ngayon po, nagsara sila ng pangalawang account nila. Bakit? Hindi nila ma-sustain. Dahil sabi ko nga sa inyo, yung pasok ng orders, iba. Diba? So, madama hati yung focus mo. Hindi masamang mag-second account. Iba yung mag-second account ka na gusto mong matulungan sa sarili mo o mag-second account ka because of greediness. Magkaiba yun. Kaya nga sinasabi ko lagi dito, may na-mindset ko sa iyo, huwag mong isipin agad yung kitang malaki. Goal setting. ba diba? Goal setting. Walang masama sa strategy na mag accounts ka, gagamitin mo ibang pangalan. Ikaw, ri, ikaw rin naman pala mag ikaw rin naman pala mag-a-ano eh, mag-a-add dun eh. Ba't mo pa magagawin dahil sa 3%? Diba? Eh pwede mo naman gawin sa first account mo na mabubuo mo, na mas malaki kita. After na kumikita ka na, di sa kaka maglagay doon. Pag kumikita ka na ng minion. Madali na yun eh. Pero yung maghahabol ka pa at mo na stress yung sarili mo, huwag mong gawin. Baka mangyari yan, imbes na kumita ka, mag-isip ka magsara kasi na-stress na na ka. Kasi may mga gumawa niyan dito. no? Nagpaalam sa akin, mag-second account sila. Pinayagan ko. O yung mga ngayon, yung iba nagsara na. Sinara nila. Bakit? bak ah, bakit? Eh kasi sir, na mahirapan ako mag-manage. Tapos na-stress ako kasi hindi ko alam kung ano ipapasa ako. Una ba, pangalawa. O, ganyan mangyayari. Diba? Eh kaya nakapokus ka lang muna sa isa. Diba? Di gawin mo lang muna yun. Ngayon pag gumikita ka na, o, i-goal -go setting kita doon siya sinasabi na mas marami ka pang kitain. So hindi ko muna tinuturo kasi yan kasi pa ayokong maguluhan kayo. Malito kayo. Kasi once pinagsabay ko yan, malilito. Kaya yung, yung iba ganyan nangyayari no. Hindi ko minaano kasi yung iba ganyan. Ako kasi step by step ako. Eh. Kaya nga setting goal eh. Pag na-meet mo na kita nyo, unang goal natin, ipasa mo muna yung processing rate. Huwag ka muna mag-isip ng kitang mala. Ipasa mo muna yung processing rate. Mag naipapasa mo, ano yung goal na sinasabi ko sa inyo, dagdagan basta mag, abang pinapasa mo yung processing rate, dagdagan ka ng kapital para lumaking profit mo. ayun yung susunod na goal mo. Lumaking profit mo. Ano yung susunod natin? Napapasa mo na yung processing rate, tumataas na yung Kapital mo, kung may extra ka, mag-set tayo, doon na tayo sa markup. Level up. O, yung tinatawag natin na level up. O yan na, di ba? Yung pinasok na natin na 12%. Yan na yung level up. Ano yung susunod? Once na, na so sustain mo na yan, kumikita ka na dyan, doon sa main account mo, level up na rin doon. Kung 7% ka, mag-8% ka na. Packet na tayo. Pag nag-8% ka na, uma, tumataas na yung kita mo, mag 10% ka na lahat. So 10% na lahat. Eh, sabi ko, sabi ko nga sa inyo, di ba yung sa 12% natin, million na kinikita mo, kaya mo na yun eh. Maghahangad ka pa ba ng second account? Kung kumikita na ka na ng, ng ganun kalaki? Oh. Eh, e tapos ngayon, ilalagay mo uli. O hanggang sa ma makikita mo doon, yung 15 million mo, eh, ilagay mo na dyan, lahat 12%, pasado yan. Kaso lang, hindi ko kagad inaano yon kasi yun yung natin. Eh pag kumikita ka na ng 15 million eh, kahit nalagay mo dyan lahat, 12% papasakay. Diba? Oo. Oh. Okay, kahit 10% nga lang eh. Oh. Hindi na lang hindi na isa yung 12% mo. Marami na sila kasi oh, hindi hindi yung 12% na puro tig 100,000. Siyempre, pwede yan 12% mo mga mga 40, 30, 50. Oh, kasi nandun na yun, lahat 12% na eh. Sampung product na yun, 12% na. Oh. Hati-hatiin mo na yun. Tapos daily na yun. Kasi pag, pag mo na yun, tapos ginawa mo siyang daily, malaki na yung kita mo doon, yung pada balik ng everyday. Naku, sabi ko sa'yo, yung kada balik ng araw-araw, yun yung sinasabi ko sa inyo, araw-araw pwede ka na kumita ng palagay mo na 20,000, uh, palagay mo na 50,000 a day. Ayaw mo yon Hindi ko pa tinuturo sa inyo yan eh. Eh kaso dahil yun sa tanong ni uh, Sir James, yun yung tanong dito, sinabi niya gano'n, eh shortcut yun eh. Ako hindi ako nagsha-shortcut eh. Kasi sa negosyo, sa success, walang shortcut. Dapat ginagawa mo yan, step by step. Tama naman yung sinabi niya, pwede mo namang gawin yun eh. Pero yung sa akin hindi shortcut. Long term yun eh. Long term goal. Nakuha niyo yung sinabi ko, pag kumikita ka na 12% lahat, magkano daily mo nun? Pinaka mababang daily mo dyan, baka 50k. Ayaw mo yon Daily mo, 50k? <laughs> sa loob ng 10 araw mo, 500,000? Sa loob ng isang buwan mo, 1.5? Ayaw mo? <laughs> oh. Hindi ko pati inaano yan. Nakaano na sa akin, nakaano na yan eh. Naka goal set na yan. Kaso lang, uh, sinagot ko lang kay uh, Sir James para maano dito yung iba. Huwag kayong magmadali doon. Darating kayo doon. Darating kayo diyan. Ituturo ko 'yan. Huwag lang kayo magmadali. Basta gawin niyo lang yung step by step natin. Pero kung gusto mo mag-shortcut, wala naman sa akin. Problem. Tuturo ko pa rin sa'yo kung 'yan yung gusto mo. Pera mo 'yan eh, 'di ba? Ayun yan. pero sa akin yung sinasabi ko sa inyo, long term 'yun. Na makikita niyo yung resulta mas maganda. Kaya sabi ko na sa inyo dito, di baling mabagal, basta sigurado. Tsaka mas mabilis. Yung mabagal na yun, mabilis yun. Di ba? Pinakita ko naman sa inyo. Di ba? Ganun lang. Diba? Huwag ka magmadali ka agad sa, ano, sa multiple accounts. Darating ka dyan. Tsaka dito, wala naman multiple accounts. Si papangalam Ang ma mahirap lang kasi dyan, mabuti yan kung halimbawa, sa asawa ko, asawa ko yung nagmamanage. Pero kung ikaw rin magmamanage yan, ganun kalaki, maniwala kayo sa akin. Mahirapan kayo dyan. Yung iba nga, konti lang eh. Nahirapan eh. Lalo pa pag malaki na. ba? Diba? So, ba't mo bibigyan ng stress yung sarili mo na pwede ka namang kumita na may enjoy mo lang? Na eh, hindi ka babasapat doon no? kung umikita ka ng 50,000 a day o 100,000 a day? Kung bumabalik sa iyan, maghahangad ka pa ba ng mas malaki pa dyan? ba? Diba? So, yun lang. Simpleng ano lang yun. Simpleng ano lang. Kumbaga, wag natin, hindi masamang hangarin, pero wag natin kasi baka mauwi po tayo sa pagiging greediness. Hindi natin namamalayan. Nagiging greedy na pala tayo doon. Kasi alam nyo yung demonyo, madaya yan. Hindi mo yan nararamdaman. Akala mo okay lang. Pero mapapansin, maano mo yan na hindi na pala yung uh, ah, nangyayari sa'yo habang kumikita. Hindi na pala yung ano, yung pag, ah, pagkita mo is ah, na para nagiging greedy ka na. Kumbaga yun na yung nagiging Diyos mo kasi malaki na yung kinikita mo. Tapos yung pagtulong mo sa kapwa mo, napapalitan na ng yabang, napapalitan na ng iba. Kaya makita nyo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung pera, pwedeng maging root of evil yan. Love of money, maging root of evil. Kaya yun yung iwasan natin. Huwag tayo, pwede tayong kumita ng malaki, pero bantayan natin yung puso at isip natin. Tandaan nyo, yung pera, pwedeng maging root of evil yan. Maging demonyo yan. Na ngayon, ngayon, pangarap mo, pag lumalaki kita mo, makatulong. Baka pag dumating ka na doon dahil sa greediness, hindi mo na maisipan yung tulong. Kasi nakapokus ka na sa pera. Kaya bantayan po natin yan. So kaya tayo dito, hindi lang business yung sineshare natin sineshare din natin yung word of God para reminder. Para may nagpapaalala sa'yo, oy, malaki na kinikita mo, tandaan mo, yung purpose mo para makatulong sa kapwa, hindi para lang kumita. Kakatukin natin yung isa't isa. Hindi tayo yung leader. O sige, kumita ka ng malaki, ganito, ganyan. Hindi, kailangan, may, at tandaan mo, may Diyos ka pa rin. Ayun tinuturo natin dito. Hindi lang tayo sa kita. Tandaan mo, may Diyos ka pa rin. Ang pera, hindi Diyos yan. Dapat ikaw yung may control yan. Hindi yung pera ko control sa'yo. Isa lang dapat ang may control sa'yo. Ang Panginoon. Yan po tandaan natin. So reminder ha. Hindi pa kayo kumikita ngayon. Sa mga kumikita na dyan. O kikita pa lang na mas malaki. Ito sa tandaan nyo. Yung Diyos, ang nagbigay sa iyo ng bio. Tandaan mo 'yan. Lalaki yung kita mo diyan, tataas dahil negosyo 'to. Pero 'wag mong manalangin ka, nabantayan ng Diyos yung puso at isip mo na hindi ka mauwi sa greediness. Pagiging greedy. Okay? Yan, pinapaalala ko lang sa para nagre-remind din sa akin. Pinapaalala ko sa inyo yan dahil pinapaalala ko rin sa sarili ko yan. Ang purpose natin dito, pag kumikita tayo, ang purpose natin lahat pag pumasok tayo sa community pag nagawa natin yon ang purpose natin tulungan natin yung mga kababayan natin mga kapwa natin OFW at yung mga kababayan natin Pilipino kung ano yung pwede natin may tulong sa kanila ituturoon natin silang mangisda hindi lang natin sila bibigyan ng isda at sa pamamagitan nito ng sitaw. So sa ngayon, parang hindi, hindi pa natin na-pick pero sabi ko nga sa inyo, set mo na yan. Mindset na natin yan. At i-goal set na natin yan. At mangyayari yan. Okay? So mindset natin, ha? Mindset natin dito, kumita para makatulong sa mga tao, sa maraming tao. Hindi para sa sarili lang natin. 15 million, o oh, may megit pa diyan, So, ano kulang pa ba sa iyan? Di ba? Eh, <laughs> yung magiging kita mo taon-taon kung halimbawa tuloy-tuloy ka. Hindi ka na sa isa. Kukulangin ka pa ba dyan? Maghahangad ka pa ba ng mas iba na ano? Di ba? Hindi na. Ano na yan? Iyan mo dun. Basta yun lang. Uh, sa mga gusto sumunod sa uh, sa strategy, sunod. Kung ayaw, okay lang din. Walang problema. Pera nyo yan eh ako nandi dito para ano kaya nga coach no guide lang ako sa inyo o kung susunod ka di kung hindi hindi wala problema sportswear and equipment po tama yung sagot ni Mambeya magkano initial deposit anong initial deposit ano po yung initial deposit ma'am Ma May dito po kasi wala namang minimum wala nang maximum capital at uh, uli na sa mga nahuli hindi po investment company si Sitaw so dito po wala pong wala po yung minimum, walang maximum na kapital, no? Ang meron lang po tayo dito, kung magkano yung kaya mo at kaya mo simulan. Mas malaki kapital mo, mas malaki pwede mong kitain. At dito po, yan tama sabi ni Sir Nestor, dito po hindi na po tayo magbebenta. Gagawin lang natin dito magpipick ng orders, no? Yung yung uh, tutulungan lang natin si Sitaw na mag-process ng order para ma-deliver sa customer parang may fund manager, parang stock market. Ah, uh, hindi po ganoon. Iba kasi sa stock market eh. Sa stock market po kasi ako, may nag-stock market ako. 'Di ba sa stock market, bibili ka ng stock eh. Kasi mo lang doon. Bibili mo siya ng mababa, tapos pag tumaas, 'yun, doon ka lang magkikita kasi ang sa stock dapat long term ka diyan, 'di ba? Mang May. So ako may stock ako eh, market tsaka crypto. Nagte-trading din ako. Kaya medyo may idea po tayo diyan. Hindi tayo magaling na trader ha. Ah, uh, may idea lang tayo. So ganyan, ito po iba. Dito po uh, uh, pag ikaw po nag nandito, seller po tayo. So negosyo mo. Wala kang ibibigay kay sitaw. Hindi siya investment. Kaya yung pera mo hawak mo eh. Pwede mo yan. Pwede kung gusto mo nga, araw-araw mo i-recharge yan. Eh. Pag may pumasok lang na order, saka ka lang magpapasok ng pera, walang problema. Pero syempre, hassle ano minsan may may ano, may maintenance ang Jika, Kaya yung iba, kunyari may ano, lalagay na nila ron. Nakapans na. So ngayon, pag may pumasok na orders ma'am May, i-pick up mo lang kung ano yung kaya mo sa budget. Kaya so lang kahit may budget po tayo dito. So yun yung tinuturo po natin. Okay ma'am May. So yan. Yan, dropshipping business po ang sitaw. Need lang po natin ng na kapital para maging sitaw seller po tayo. No minimum 'yan. Pinaliwanag naman pala ni Mambeya. Thank you Mambeya. 'Yan. So, ang dami na dito no si Mambeya, kita mo, ang ganda na ng paliwanag niya. Araw-araw kasi nandito 'yan eh. Si <laughs> Mambeya. Kaya magaling na siya magpaliwanag. 'Yan. Yes, may pang uh, pinisoro stock market po, wala pong ginagawa tama, 'di ba, ma'am? Tama po yun. Tama si sir. Walang ginagawa doon sa stock market. Eh. Magbibili ka lang habang mababa. Antay mo lang siyang tumaas. Pag tumaas, saka mo siya. Saka ka lang kukurot o pipick up. O magwi-withdraw. Ganun lang dyan. Eh. Uh, wait and earn ng stock market. Pero pwede ka rin dyan mag-trade. Ano, mag Meron din strategy din dyan. Lahat naman may strategy. Yan, salamat po sa strategy mo. nag sa... Uh, salamat po sa mga strategy. Meron po nag-invite sa akin. Okay lang, Ma'am Michelle. Kahit may nag-invite sa inyo, no problem. na uh, gamitin nyo yung referral code po nila. Okay, kasi in-invite nila, baka umatin din yan dito. Kaya, nila, kaya niya sinadjust na ano dito para maintindihan nyo po. Okay? Wala pong ano dito, walang kaso na affiliates kita o hindi kita affiliates o may nag-invite iyo, pumasok ka rito para makinig. Ano yon hindi required para gamitin mo yung referral code ko. Ikaw pa rin magdi-decision yan. Hindi po ako. Okay? City City Stock Marites. Ayan. Thank you, Mentor Jim. Yes, thank you rin po. Amen, Coach. Mula sa Diyos, mga turo mo at strategy. Kaya uh, sure win. Mamat. Yes. Sama natin lagi. Kasi yung iba, porkit sa uh, uh, naririnig nila yung word of God dito sa atin, sinasabi, akala nila, ginagamit natin ng Diyos. Hindi. Binabahagi natin yung salita ng Diyos. Kasi gusto natin ma-remind tayo pare-pareho dito na yung biyayang nanggagaling sa iyo, sa Diyos yan. Although ginamit niya si Sita, pero ang Panginoon pa rin yan. Kung wala ang Diyos, hindi mo matatanggap yan. Tandaan niya yan. Sir, okay lang ba na gumawa ng email ko? Yung affiliates ko po kasi ako, ano? Ah, uh, ah, affiliates ko po kasi di ba ako marunong pati password ko, alam niya po. Kaya pinakisuyo ko na siya gumawa po. Nasa inyo po yan, ma'am. Kung kakilala niyo naman po yun, wala pong problema. No? Ah, ano naman nyo po yan eh ah uh, kung kakilala nyo, okay naman po yun. Kung nagpagawa. Pero kung madali lang na aralin gumawa ng email. Mag, mag, ano lang kayo sa, YouTube, ah, sa, ano, sa Google, di ba? Type mo lang dyan, how to make an email. O, tuturo na sa'yo. Ang, ang dali lang naman. ah uh, try nyo rin po. Wag, uh, sa atin po, no? Uh, although may mga nagtuturo sa atin, meron, may mga kaibigan tayo marunong, pero wag natin iasa lahat. Ngayon po, pwede na po natin yan. Ano? Kung gusto mo malaman sa YouTube, mag-type ka how to make email. Tuturo dun, no? O, tuturo doon. No? Kung may mga paraan para ano hindi na kagaya dati. Ngayon po, ang dami natin paraan para matutunan yan. Okay? So, dito po no, sa atin, yan, ganyan siya sabi po natin, no? na tuloy-tuloy lang po tayo. Okay? At ngayon, nakakan baka makalimutan ako, <laughs> mag-withdraw na nga muna ako. Bago ako, baka magpaalam na ako sa inyo, hindi pa ako nakakapag-withdraw. Yan, pakita ko na sa inyo. Bibidro na tayo. Okay. Na-scam na naman ako ni Sitaw. Okay, ito na, no? Mag-withdraw na ako. So ito withdrawing ko, itong sa wallet balance natin, uh, 252,000 pero ang withdrawing ko 200k lang. Okay, 200k lang muna withdrawing natin. Yan, yeah, sa mga nanonood po dyan, ito po yung aking ano, iniscam po ako ni Sitaw ng 200k ngayong araw na to. <laughs> Yan, yeah, sa mga bago po dyan ha. Sa mga na naririnig yung scam si Sitaw, ito po, in-scam po si Sitaw. Panoodin nyo kung paano po ako in-scam. Okay? Ito, ito po ang na-scam nyo po. <laughs> <laughs> Yan. At 200 kay mayroon pang ano to, no? Mayroon mag 300. Gawin na natin 200, 200. Ano pala? Sobra natin para sa aktong 200 yung papasok sa akin. Ah, uh, 201,000 na lang. Yan, 200,000. 201. Tama ba? Yan. Yeah, para may sobra ako. Tapos. Requesting. withdrawal to my wallet balance. Confirm. Uy, nawala. Anong nangyari? Uy, nawala yung 200 ko. Na-scam na ako ni Sitaw. Ito na po siya, oh, pending. ah uh, 201, naka-pending na. So sa Monday, abangan po natin na pumasok po sa wallet ko. So may natira sa akin, ano to, 100, uh, 1,983. So may babalik pa sa akin, may pang-pick up pa ako. 2,000 yan eh, kasi nailagay ko pala dun yung 1,000. Ano? Di ba 2,000 itong pang-pick up, may papasok pa naman yan mamaya. Ilan ba yung orders ko? pumasok. Asa is tayo ngayon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dumami ah. 11, 12. Dumami yung ano ko ah. Kanina, dalawa lang to. Ngayon no, 30. Tingnan natin. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40 Aba Umabot ata 60 ah 59 Magkano na lang kaya yung aking ano oh, Naging 41.70 ito 56 to eh Eh okay lang na-pick up naman na, na nag, ano na ako. Eh. Nakita niya siguro, ang dami kong pera, kaya pinasukan ako. Hindi e bali, mama, may pick up naman tayo. Yan, nakawindro na tayo ng ano, uh, no? Yan, 200, 200K, ah, uh, 201,000. Okay? So, yan po. Ito, mayroon pa tayo sa pricing money natin na 133,000. Uh, 333,000. Ah, uh, sorry, 133,315.82 pesos. Yan yung natin natin babalik. So mamaya may babalik pa sa akin. Kaya pang, pang pick up natin yan. Hanggang bukas, may papasa natin yan. Kasi meron po tayong 12%. Saan ba yun? Yan, may 12% po ako yun. Sabi yung pinake up po? Andiyan lang yun. Sabi 12% tayo dyan. Okay. So yan. Nakapag-withdraw na tayo. Yeah, sige. May tanong pa si Mama Del pa habol. Bago tayo mag-pray. Wala ata si Sir David ngayon dito ah. Baka may linakan. Sir, may pahabol lang po ako. Ah, sige po ma'am. Ano po yung tanong? Ano may dalawa po, po may nakapublish ako ng isang 8% pero inan inan publish ko naman siya tas hindi ko pinigap kasi baka kapusin ako sa budget ko. Pwede hmm. po 'yun. Hindi ko ako doon kahit hindi ko po, po siya pick upin in. Hindi Opo, po okay. makakapaserbo ako nung saan. Yes, ma'am. Depende pa rin 'yun. Kahit hindi mo naman pick upin in, mag-overdue lang 'yun. Uh, pero kung may budget naman po ako, okay, pipick upin ko pa rin. Yeah. Natanong ko lang po para sure lang. Okay lang po, ma'am. Okay lang po. Sige lang po. Sige po. Sige okay. po, sir. Good night po. Sige, ma'am. Thank ma'am. Ma'am ma Relodia, available ka ba dyan? Ma'am Relodia, nandyan ka, huwag ka magtago. Hello, ma'am. Nasa labas ka. Ay, sandali lang sir kasi ano ito itong itong bata paalis na sana kami nag alarm yung bahay kaya Ah, okay. Ah, sige sige. Ano na nya? ko na pa paalis ka na po ba? Pa iyan mo muna sila, paalis muna sila. Oh, sige. At sige. sige para bababa ako sa ano. Okay lang, okay lang ma'am. Magpa hindi ka magmadali. Okay lang, sige lang. Next time na lang pag available ka na. Oh, so ano na lang sa Monday. Oh, sige sige ma'am, no problem. Sige lang po, sige lang po. Ano uh, problem? Ingat, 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 ingat po. <laughs> hindi, okay. hindi ako lalabas, pero yung mga bata ang lalabas kasi nag-alarm yung ano, no, labas kami nag-alarm kaya bumalik kami. Oh, -alam sige. Alam itong bahay. Ah, sige ah? lang, sige lang, sige lang ma'am, no problem. Okay, yeah. Sige lang po. Ah, sige. Okay lang kung mahintay mo ako para punta ako sa baba. Hindi okay ma'am kasi baka magmadali kami lakad. Okay. Bukas ano lang, next time na lang. Para hindi nag- Oo, uh, sa ano na lang, sa Monday, sir, okay? Ah, sige po, <laughs> sige po, no problem. Ah, sige, ah, uh, hilingin muna natin, ah, uh, hilingin muna natin na ah, uh, mag-pray si ano, si, yan, si Sir Angelo. Angelito. Sir AJ. Pwede ka. Yan, yeah, closing prayer. <laughs> okay po, ah, uh, tayo po ay manalangin. Ah, uh, Yes, Lord God. Hallelujah, Panginoon, Lord God. Ah, maraming maraming salamat niya po. Tunay nga po, eh, kay, ah, napakabuti mo po, Panginoon, Lord God, sa aming lahat, Panginoon. Tunay nga po, mapagmahal ka, Panginoon. Tunay nga rin po, Panginoon, na ah, ikaw po, Panginoon, nakapag-provide sa aming lahat, Panginoon, Lord God. Maraming maraming salamat niya po, Panginoon, Lord God. Ah, sa gabing ito, Panginoon, Lord God, sa webinar na natapos na po, Panginoon, at Maraming rin po kami natutunan sa bawat isa, Panginoon, Lord God. na uh, itong mga natutunan namin ngayon. At sa mga susunod pa po ng mga araw ay amin pong magamit Panginoon Lord God upang uh, mapaganda pa po Panginoon Lord God ang takbo ng aming negosyo Panginoon Lord God. Alam ko po Panginoon Lord God na ito po ay dasal ng bawat isa sa amin dito Panginoon na kayo din po nag-provide Panginoon ng ng uh, business na to Panginoon yung po Panginoon Lord God. Marami na salamat po po mga, Panginoon sa lahat. Uh, ganun din po Panginoon na Hinihiling din po namin, Panginoon Lord God, ang kalakasan ng bawat isa, Panginoon. Ang patuloy niyo pong pagabay sa puso at isip namin, Panginoon Lord God. Uh, ah, niyo po sa ang bawat isa. At ganoon din po, Panginoon. Si, ang aming coach po, Panginoon, si Coach Jimro po, Panginoon Lord God. Ah, uh, Pakigabayan niyo po siya sa araw-araw, Panginoon Lord God. Palakasin niyo po siya, Panginoon. At bigyan niyo po po siya, Panginoon Lord God ng mga ka, uh, sapat na kaalaman pa po, po, Panginoon Lord God, sa negosyong ito, Panginoon Lord God. At uh, may share po sa amin, Panginoon Lord God. Maraming maraming salamat niya po O Diyos lahat. Uh, hiling din po namin sana, Panginoon, na ah, ang kapatawaran po, Panginoon Lord God, sa, sa kasalanan po namin, na Panginoon Lord God. May mga pagkakamali po kami nagawa, Panginoon Lord God. Imihingi po kami ng kapatawaran, Panginoon. Maraming maraming marami salamat niya po, O Diyos. Kaya na po, sana, Panginoon Lord God, ang patuloy na gumampay uh, at manguna po sa buhay ng bawat isa, Panginoon Lord God. Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings na natanggap po namin sa araw-araw, Panginoon Lord God, sa kalakasan, Panginoon Lord God, sa patuloy na paggabay sa buhay ng bawat isa, Panginoon Lord God. Thank you so much, Panginoon, sa tunay nga pong uh, ikaw pong mga pangyarihan sa lahat. Ibuwin niyo po sana, Panginoon, ang puso ng bawat isa sa amin, Panginoon Lord God, upang uh, patuloy po kayong uh, itataas, Panginoon Lord God. Maraming maraming sabat nga po, o Diyos, sa lahat-lahat sa inyo na po namin at binabalik lahat ng kapurit. Pasalamat, Panginoon Lord God, sa ng iyong kaisa-isang anak na si Jesus. Amen. Yan, yeah, thank you very much at maraming salamat po sa Diyos sa mga naririto po. So see you po ulit bukas no? at sama-sama po ulit tayo dito sa ating pag-aaral at kanina natutunan po natin. So apat pa lang yung uh, example nung uh, uh, set accept, uh, achievable goal no meron pa tayong ano labing anim na pag-aaralan pero siyempre uh, yung mga natututunan natin apply po natin sabi nga success without uh, learning without application is useless ano man narinig mo ba dito kung hindi mo yan uh, lalaki pa ng gawa ay wala rin pong mangyayari kaya sa mga hindi pa naka-register diyan mag-register na po kayo at kung naka ka naman po diyan dapat magsimula na po kayo at hindi mo malalaman at matututunan yung business hanggat hindi mo siya sinip-sumulan. So yan po at maraming salamat po and God bless you all. See you tomorrow. God bless. Bye-bye. Thank you, po. God bless you. Yan. Thank you, Sir AJ. Sir Nilbert. Thank you, Ma'am Marisa. Salamat, Ma'am Nelia. Thank you po. Ma'am Nora. Thank you, ah. Ma'am Relodia. Ingat ka dyan. Sa, ano, Ma uh, Sir Ephraim. Salamat. Yan, Sir Brian. Thank you, Sir Jerry. ah uh, yan, Sir... Sir John Manyago, salamat sa iyo. Yan, Sir uh, Ma Ma'am Marites, Ma'am Eleanor, ka, salamat sa iyo. Uh, sir ano, Store Bergara, salamat ah uh, sa pag-support mo rito. Sana sana lagi ka nandiyan para tulong-tulong tayo. Yan, Ma'am Mayra Takahashi, hello Ma'am. Salamat. thank you Ma'am Maureen. Salamat Ma'am Minchi, si Ma'am Minchi, bye-bye. Ma Yan, Ah, uh, Mark Luis Valdez, thank you ah. Thank you sa tanong. Yan. Uh, Crisco, Mam che, Chell. Yan, salamat po. Uh, Rowena Abon. Mam, Ma nandiyan ka pala. Mam Ma Rowena. Thank you po, thank you po sa pag-atin nyo. Yan. At uh, Marilyn, thank you din. God bless. So, ingat na lang po kayo at pagpalaan po kayo ng Diyos. Uh, yan, sa mga gusto na magsimula, magsimula na po kayo. Huwag na po kayo magdalawang isip. Yes. No? Dahil yung negosyong ito ay pinagkalaw po sa atin ng Diyos. Okay? So, God bless you all. Bye-bye. Thank you, sir. God bless you.